Hello. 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 You will be hungry when you go somewhere. Something like that. Mega love shout out. Hindi, ano pinitip eh. Tuloy siya hindi. Kasi ano ko naka-charger? Wala akong music kasi ano, wala akong music. Kasi alam mo na, wala akong music now. Hello, hello. Wala tayong ano. Saan ba ito dapat? Teacher, I need an Hello? a pillow, a TV, and a plant, and a table, and some stairs. I want this one and the left one. I want the left one. Hello, Mega love shout out sa dyan. This one. This one. This one. The left or the right? Hello. Naririnig niyo ba ako? Kahit palista sa iyo.
May channel ko ba yung ano, gamit mo, ma'am, Catherine Lag? Alam mo yan, di ba? Sige. Hello, kapatid. May boses ba? May boses? Meron? May boses ka ako, meron. Niano ko lang mainit ako tapos mag-ready mo na. May boses ba ako, kapatid? Ay, nasa taas na pala ako. Bakit? Narinig mo ako? Oo, pero ano gang? May echo-echo? Iko. Kaya na natin yung May- iko. Oo, may echo-echo ka. Ngayon, Tapos putol-putol yung ano mo gang, yung boses mo putol-putol. ngayon okay na. Yun na yung signal mo? Ngayon kasi di. Ano nasaan ko yung ano? Ngayon. Ano ito? Hello? Putol-putol yung ano mo. Yung boses mo putol-putol. Putol-putol yung boses ka? Oo, boses mo putol-putol. Ngayon, Para saan po basta? Para sa sasali. Catherine Vlog. ngayon, Ayan, medyo okay na ka. okay na? Oo, medyo okay na. Pero bakit may naririnig ako sa kabila? Na? Ano yung naririnig mo sa kabila? Hindi masyadong ano yung boses mo. Ano kaya nangyari? Sa signal mo yan? Ano? Yung boses mo putol-putol? O sa signal ko? Oo. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang alam kung Done nasaan na yun. share. Ba't ko, baka sa ano, sa B8 na to. Hindi ko pa kasi alam kung ano to. Wala kang music? Wala akong music, kapatid. Yan po ba bunot niyang palista? Hindi mo ba yan, ha? Ba, oo, putol-putol.
Hanap ka ng ano gang, magandang signal. Ha? Panchito, gabag una ang sa imo nga cord. Ano, okay na ba? Oo, ara, okay na. Sana all. Good morning po, host. Yon, from Tita's TV. Ako. Kaso wala pa akong gagamitin na isang cellphone dito. Malas pa si Kuya. Oh. Uy! Bakit may nagsasalita na bata sa kabilang ano? May nag-module dito. Ah, ayun pala. Ayan pala yung naririnig ko. Hmm. Ayan, okay na yung signal mo. Okay na? Oo, ayan na. Marinig na yung boses mo. Tapos, yung barrel, yung animated na, hindi naman marinig ba? Sana yung ano? Wala kang music? Hindi ka talaga marunong ito eh. Hands up. Ayun. Marami na sila sa baba. Okay na? Oh, ayan. Okay na ka. Okay na siya. Narinig na yung boses mo. Okay na talaga. Ayan, okay na. Hindi maririnig yung yung tunog ng DA. Hindi maririnig. Parang may grrr, grrr, grrr. Ganyan. Pero yung yung V8, wala akong maririnig. Bakit yun? Baka may ano ka lang yung pag-mix mo. Ano mo lang ng maayos. Baka may napindot ka or yung setup mo. Kasi wireless to, hindi ako marunong. Bluetooth, hindi ako marunong nito eh. Ay, tinry mo sana kanina. Hindi, try mo lang ulit. Makukuha mo rin yan. Di ba yan naman ginamit mo kanina nung tumawag ako? Oo nga. Okay yan. Oo, di okay yan. Di marinig ko naman yung boses mo kanina, di ba? Pero yung una, sabi ko sa'yo, hindi kita marinig. Pero nung sabi ko hindi kita marinig, tapos inayos mo, may pinindot ka. Ayun, narinig ko na yung boses mo. Sige na. Type palista na. Sa mga kasali dyan. Pati danali, kaso wala pa akong gagamitin yun. Sayang eh. Na cellphone dito, malis pa si Kuya. So, sana isa kong cellphone makatambay. Ewan ko, mali siguro yung pag-sit up nito ng BA. Oo. Sabihin po yung yung main channel. Wala akong background. Shit. Putol-putol na naman ka. Ha?
Putol-putol na naman. Oo. Okay na ba? Palista na kayo, guys. Ayan. Oh, ano pa rin ka? Putol-putol pa rin. Palista na kayo, guys. Type palista, tapos sabihin yung main channel ninyo. Type palista po. Tapos, sabihin yung ano, main channel. Bakit puro ninja sumasali? Wala pong problema yan. Pwede ba ninja? Oo. Tapos sabihin mo lang yung ano, yung main channel mo, Jefferson Mike. Pwede sumali. Kapatid na nali. Ayan, balik na naman sa ano gang. Putol-putol na naman. Ayun, Signal na dito po sa akin. Kapatid na nali. Hello, kapatid na nali. Oh, pero putol-putol yung ano mo. Itong boses na. Boses mama. Bakit ganito? Okay lang ba? Okay na ba? Pero may ano siya, may grag. Ganon, yung maririnig ko. Yan. Kapatid na rin. May ano, may second voice.
Yan, Walang si Kalbo. boses. Meron ako may boses na. May Yung boses na ba boses ako? niya putol-putol. Eh ngayon, Set ko muna ang ano ha. Yung duck race. buhay. Kapatid ano, lagay ka na, log-in link na link na kunanan natin ng ano. Na, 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 Dali. na, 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 na. Yung V8 niya hindi gumana. Hindi ako marunong mag low. Hindi ko pa ma-sit. Sit. Alibang bang. Sit. Alibang bang pa lang yan. Naririnig mo na ang boses ko. Oo, naririnig ka sa ano, putol-putol. Putol ba? Oo, bagay. Putol. Ako. Pero ganyan magsalita. I-pass forward ka eh. Yung signal siguro mahina. Hindi ko lang alam. Sa background, ano sa signal ko. Hello. Yes. Okay na? Ay ko. Kapatid na nali. Hello. Kapatid. Sa signal yan. Oh, may Ano po yan? pastila ng signal ko. Oo, ang hina signal mo. Oh. Kaloka yung signal ng Pinas ngayon. Ewan ko ano Kapatid. nangyari sa Pinas. Bakit ang hina ng signal? Kapatid na nali. Okay na, nag-charge sa husband dito. La, la, la. Oh, okay na yan. La, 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 la. Andito pa ngayon si Ma'am Biyahera. Mamaya, iwan ko kung Sana hindi magloko tong ano ko, laptop. kapatid na rin, magbaba ka ng link na kuha na lang. Hello. Ay, naku. Ay, palista. Padak race ka na po. Anong padak race? Padak race agad. Hello.
Ano gusto mo marinig yung sinasabi nila? Hindi kasi Hindi talaga maintindihan yung yung boses ni host. magbaba pa ako ng link nila. Okay, let's see. Sandali na lang. I'm done, teacher. Sandali lang. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Ano man? Pinapawisan na ng maraming singot. Kapatid Jenny. Google lang. Walang sound. Palista. Andito ako sa live. Ano nang Nakalista na ba babaan mo ako? ng ano? Sige. Ako na maglista muna. Hindi babaan mo ng ng link mo para malaman natin kung sino ano. May yung ano ko. Palista, dami na nila nagpalista. Ang cellphone niya wala ganun saan sa'yo. Palista. Good morning. Naririnig ba ako? Naririnig ka na Oo, naririnig. narinig yung boses May mo. kami Oo. nag-shout. Sino bang una? Palista host, John Rix, Jessica Mag-backread ako. Sanchez, Sir Melag 18, Joanna si Joanne. Tita, good morning. Habang inaayos pa ni host ang kanyang B8. Dion's TV, good morning. Sige, maglista ako. Bakit yung maririnig ko, putol-putol din yung boses Sino bang mo, nauna? ma'am? From the top muna ako, Yung nauna si Catherine, ma'am. Catherine Vlog. Lawrence, ito yung main channel mo? Lawrence, pag isabi, type palista po, then sabihin yung main channel para malista yung mga main channel po. Yung si Catherine Vlog, si Type palista, Tita sabay sabi sa TV. main channel. Tita's TV. Lawrence, ano yung main channel niyo po? Kyla Vlog. Bakit bakit putol-putol din yung boses mo, ma'am? Or sa signal ko lang ito? Nasa signal mo yan siguro. Joanne Loresto. Si Joanne ba ang una? Joanne Loresto. Danica, John Rix. John Rix, main channel niyo po ito. Pakisabi po ng mga main channel. At ako po ay maglilista. Kapatid Jenny, bigyan mo daw jacket si Sir Sunday. Tablet lang. Hindi tayo maririnig ni kapatid Jenny. Jacket daw si Sir Sandy, please. Naglista ka na ba, kapatid Jenny? Wala pa. Wala pa? Wala pa. Lista ko na. John Rix, pakisabi yung main channel. Itong gamitin mo ngayon na pangdikit, nilagyan ko na ng sub para legit. John Rix, please tell your main channel. Sabihin po sa live, itype po sa live ang main channel.
John Rix. Ano to gayang? Jonix? Jonix Palista. Ano yung main channel nyo po? Next, si Danica. Danica, nilagyan ko ng sub ang ano mo, main channel. Pero please, lagyan ng video habang nag-aayos pa ang ating host. Lagyan ng video at kahit one sub yung mga Turtle Ninja po natin para magiging legit po yan sa pangdikitan. Pakilagayan po ng video yung mga wala pa pong video kasi may time pa naman po. Maglilista pa lang ako. Nag-aayos pa si host Jenny. Sabihin yung mga main channel ha. Titingnan ko. Eto dito si Danica to. Si Danica. Si Terry. Terry Tedoy. Main. Okay. Noted na, Terry. Danica Pasali main. Main mo to, Danica? Sure ka po? Ano yung main channel mo, Danica? Wala na. Asa na kaya ang mga tao? Hindi sinasabi yung mga ano nila. Padakris ka na po. Magpadakris na ako. Magdikitan muna tayo. Misha Lily. Sabihin niyo yung main channel Sino si niyo Misha para Lily? mabilis tayo. Diyos ko naman mga bebe love. Sabihin yung main channel please. Paano ko po malilista po ang mga main channel? Vladimir, palista po. Itong mga to, oh. Wala pa rin pagbabago, oh. Yung mga main channel, please. Wala akong tawa-tawa. Kasi alam ko meron si kapatid Jenny, eh. Okay naman yun kanina. Paano ko malilista? Hindi nyo sinasabi yung main channel nyo. Misha Lily, ito yung main channel nyo. 4 sub pa lang kayo. Misha Lily. Kasi from the top ako nagsimula. Sila dyan, Lizzie Gom ito. Lizzie Gom. Sisi, nakalista ka na. Lizzie Gom Blab. Kasi maraming nagnininja dito, hindi ko alam ang mga main channel. Like si Junix, sino to? Si Danica, sino to? O ito pa, si Mabs Vlog, sino yan? Nako, Diyos ko. Paano na to? Walang mga main channel. Sabihin niyo yung mga main channel niyo para mabilis tayo. O, sino yung naglalagay ng ano dyan? Main channel, sila yung ililista ko po. Huli na yung mga hindi nagbibigay ng main channel, ah. Sige. Andrea Beauty Vlog. Kasi nag-aayos pa si kapatid Jenny. Gerald Lopez. Tapos, Maui Reyes. Nalista na si Maui. Cutie Babes. Oh, sige. 20 sub pa lang si Cutie Babes.
Cutie Babes. Kay Cutie Babes pa lang ako ha. Cutie Babes. Next, Vladimir. How about Vladimir? Vladimir, main channel please. Tinitingnan ko po kung main channel o hindi. Tita Tres Valles. Tita Tres Valles Official. Yung mga team biyahera, kilala ko na yung iba. Pero yung mga bago gumawa ng mga Ninja Turtle nila, ay hindi ko alam kung ano yung main channel nila. Maxwell, si Maxwell. Ten Maxwell. Sleep Channel. Main channel, please. Sino pa? Enrique Channel. Asan na si kapatid Jenny? Si Ma'am Alma, asan na? Mega love shower out sa mga co-host ko dyan. Magparamdam Andito ko. ako. Doraemon, Loisy. Sana si Main. Sana si host. Loisy. Yun na nakakyat. Vlog. Enrique, hindi ako naniniwala main mo yan. Bakit wala pang sub, wala pang video? Enrique. Sige ka. Ngayon ka lang ba nag-start? Sir Enrique, baka si Ma'am Celia na to. Baka si Ma'am Celia Dapat to. yung ninja nyo legit. Yung may video, may Ayun. sub, may profile Wonder picture. Pet Ningning. Tapos na si Wonder Timothy de la Serna. Timothy de la Serna. Then, Charlotte. Tingnan ko daw. Ano ba itong mga to eh? Hindi sinasabi yung main, palista main. Ano yung main? Irish Villar. May palista. Cyril. Ano? Nandito na Ito ako. si Iris Villar. Cyril. 8 sub pa lang ka po? Cyril Del Monte. Ha? Main. Anong main niya? Sabi niya naman Cyril Del Monte. Oh, Main. Sige. 8 sub pa lang. J Brothers TV Channel. Del Monte. Meron dyan nagsasabi ng main pero hindi nila yan main kasi tinitingnan ko, walang sub, walang video. Paano yun maging main? Kaloka to mga ninja turtle nito. Niloloko ata ako ng mga taong to. Roda. Tinitignan ko Okay yun. na, To si okay Roda. na, okay na. Isang video. Walang sub. Ano tong main channel? J Brother. Yan. Sige ha. Hindi ko yan. J Brothers TV Channel. Brother. Ito si J Brother Kapatid, sa kanya to. naririnig nyo Main na ako? to. Naririnig nyo na ako, hindi? Yes. Rinig na kapatid. Yan na. Yung boses, okay na. Patugtugan ko kayo. Felicia. Enrique, ano yung main channel niyo po? Andyan din si Roda Rocks. O, Roda Rocks, Roxy. hindi rin yan yung main channel. Wala pa yung Main. sub. Niloloko ako daw mga to. Sabi niya, main daw niya. Kaya nga, maraming nagsasabi dyan na main nila, pero try nyo i-click. Walang sub, walang video. Bakit yung boses mo mamputol-putol? Sa akin? Putol-putol yung sa akin? Hello, test. Yung ano ko siguro.
Hello, test. Test, test. Hello, test. Test. Okay na, okay na. Okay na ba? Okay na, okay na. Oh, naririnig na kita, kapatid. Okay, yung mga nakalista ha. Terry, Tedoy, Lisigom, Joan Loresto. Si Junix, main channel niya to. Danica, Terry Tedoy, Lisigom Vlog, Andrea Beauty Vlog, Gerald Lopez, Maui Reyes, Cutie Babes, Tita Tresvalles Official, Enrique Channel, Loisy Vlog, Timothy De La Cerda, Cyril Del Monte, J Brothers TV Channel. Sino yung wala? Yung wala, yung mga hindi nagsasabi ng main channel. Lexi David. Sabihin yung main channel ha. David. Gemma Apias. Akyat daw si Gemma. Ziam Mia. Main channel niyo to? Ziam? Ziam Mia. Main channel niyo po. Ito yung lista ko. Ziam. Ziam. Media. Media o Mihia? Mehia. Mehia ata to. Lakasan mo lang boses mo, kuya. Lakas ng dingle. Naga politika. Oh, lakasan mo daw boses mo, kapatid Jenny. Sabi ni tita. Tita, nandito lang kami. Hindi nag-mudyo kasi dito. Ay, very good. Loud and clear na yung boses ko. Bakit yung boses nyo dalawa, putol-putol yung naririnig ko? Sa signal ko lang siguro? Siguro kasi Mahina yung sinasabi ni tita, loud and clear naman yung sa akin. Kuya Sandy, saan ka? Lagyan kita ng jacket. Sir Sandy, ano ang ano niya, oh. Nakita ko yun. Sabihin niyo sino hindi nalista, ha? Short pangat program. Short pangat program kay Sir Sandy. Sa taas talaga, kapatid Jenny. Sige. Lexi David, Sia Mia, Christine. Christine Cruz. I don't know how to read. Oh. Lihim you, Corrado, the second. Malakas ba yung Conrado. Yung tugtog? May tugtog na, pero medyo hina. Cupido Channel. Sir Sandy, ano ba yung padyakitan mo? Yung pangat o yung Cupido Channel? Sino ba to si Cupido Channel? Sir Sandy to, di ba? Good morning, Sis Gemma. Marami nang nagpalista ha. Huwag nang palis-alis. Gabriel. Si Gabriel. Yun. Tingnan mo yung cellphone, no? Ng Android. Ayan. Ano yan siya? Anong brand niyan? Parang parehas tayo. Yung cellphone ko. Parehas man tayo ng cover. Oy, oh. Oh. Gaya-gaya ka man. Parehas tayo ng cover. Gabriel. Yes. Nalista na Wonder Pet Talk. Nalista na po si Wonder Pet Talk.
Aliyah Channel. Dalawang A talaga yan, Ma'am Aliyah. Okay, nalista na. Sino kaya hindi na? Sabihin sino hindi nalista ha. Si Joanne Loresto, June Junix, Danica. Si Danica ba? Nag-wonder talaga ako dito kay Danica. Danica. Ayan, wala po, putol-putol. Nicole. Paano ko dito makikita yung ako? Nicole Maxine Santos. Nicole Maxine Santos. 36 sub. Bago lang to. Line. Ano basa ito? Ano yung main channel? Sabihin po yung main channel, please. Loisy, nalisa na kita. Ma'am Loisy. Si Celine Abad. Kurt Harley. Noted, Kurt Harley. Sino pa? Ito si Line Vlog. Ito yung main channel niyo po. Sino to? Laki ng views niya, oh. Main channel niyo po ito? Siguro, kasi malaki naman ang views ng isang video niya. Sige ha, sabihin nyo ang main channel nyo. Kasi yun ang i-lista natin. Sabi ni Gabriel Sanchez, sa raffle po ba yung palista? Hindi po, sa sasali. Hindi sa raffle. Sa sumali sa dikitan. Andiyan na pala, di ko alam. Ainsley Vlogger, nalista na kita. Hindi po ito raffle, Gabriel. Ano pa ito? Oh, yun. Ano po ito? Makipagdikitan po tayo, magpapaangat po tayo. Pagkatapos po ng pangat, may mga pag-games po ang ating host. Ayan o. Palipad minimum of 1,000, win 100 sub, plus 1K views, plus 1K likes. Palaro, 10 ang mananalo ng 50 Gcash, 3 mananalo ng 100 Gcash, at 2 mananalo ng 100 subscriber. Oh, Ayun, oh. Magpalipad, minimum of 1,000, may chance kayong manalo ng 100 sub, 1K views, 1K likes. Walang lagas. Andyan ang Gcash ni host Jenny Galigar. Akala ko Gcash ko ibigay. Nauna siya sa'yo, sis. Kay host Jenny pala. Andyan na ang Gcash niya sa screen. Wala na tayong magawa dyan. Wala tayong magawa pala nito. Akala ko akin Gcash ko. Palista, Lunox. Main channel niyo na to. Lunox Mix. Mage. Sino to? Lagyan ko ng mga sub yung mga Ninja Turtle nyo para legit yan. Anong main channel niya? Mega love shower out. Ma'am Bulagang family, good morning. Sige, Ma'am Bulaga. Noted na po. Mage, kapatid Gemma sa'yo to? Ninja mo to? Bulagang family. Palit ko kaya ang mga co-host. Walang ink.
Wait lang ah. Lonax Mage. How to join raffle pa-explain. Ma'am Lydia, sali po kayo sa dikitan. Para, makasali kayo sa pa-raffle or magpalipad kayo through GCash para siguradong panalo. Test. Hello, test. Test, test, test. Test mic. O, ayan na yung clear. Kanina putol-putol yun. Ganon. Color ka siguro ang ang signal. Ano yun? Bulagang family. Bulagang family. Nalisa na kita, Ma'am Bulagang family. Si Ma'am Jules. Bakit May kami walang nagturo. harang Jenny? Kasi hindi pa si Jenny Monetize. Di pa po siya monetize. monetize. Kaya wala pa munang harang. Kung meron na yung harang, scam yan. March MM. March MM. Nalista na po. Nen. Good morning, Kuya Jopats. Salamat sa patamsak. Yung mga nasa na po, huwag kalimutan tamsakan si host. Pakitamsakan naman yung live niyo po. Ayun Kuya Jofats. Nasaan daw si host? Nag-deliver pa ata ng manok. Si General, walang signal. Ewan ko anong nangyari. Nagluko yung internet niya. Hindi na nagpakita. Sino? Si Sir Sandy? Sino general? Si General, si Sir Jenny. Hindi. Nag-deliver daw ng General manok. yan eh. Sabi ni kapatid ni si Gomo, nag-deliver daw ng manok. Dan kanina pa. Salamat. Asa na kaya yung host natin? Andito kaya to lahat? Wag na pa labas-labas po ha. Pasok. May pasok. may nasa backstage. Hindi tayo pwedeng maka-add kasi wala si host. Diyan na. Ayun na, ayan na. Charge lang dito kagabi sa akin. Wala dito. Hello, mega love shoutout sa itlog dyan. Gang General, andyan si Itlog. Sa baba. Eh, sabihin mo, wala. Pinalitan mo. Diyan daw si Itlog. Diyan si Itlog. Si Itlog na bugok, andyan sa baba. Si ano yan? Si Alma yan. Alma OFW. Kapatid ni si Gom. Ewan ko ba't hindi yan siya naglagay ng name dyan. Yun yung nagla-live pang 10 PM ba yun si Se? Sino pa yung hindi nakalista? Magpalista na kayo para hindi tayo ubot ng hating gabi. Ang dami pa naman nagpalista Andito kaya to lahat? Yo, General. Magpakita ka daw si Salma. Gusto makita ni Cecily Sigom yung kagandahan niyo po.
Hindi pa rin kayo bati ng V8 mo lang ga? Ano yan? Sabi sa'yo kagabi eh. I-sit up mo yan na magamit. Ayaw mo i-try kagabi eh. Okay, say present sa mga tatawagin ko. Joan Loresto, say present. Present, present. Kaya nilagyan ko kung present o hindi. Joan Loresto, si Jun Junix. Present, present. Oo nga, anim ang top chat. Mag-say present kayo guys para mabilis tayo. Danica. Excited ba naman ako sa pa-Gcash? Si Danica, Wala Terry, Tedoy, si Ma'am Lizzie andyan. Present to. Andrea Beauty Vlog, asan na kayo? Gerald Lopez, Maui Reyes, Beauty Babes, Tita Tres Valles, present si Joan. Tita Tres Valles, Isa pa lang nakita ko yung sabi ng present. Tinawag yung menu guys, tinawag yung pangalan nyo, mag-say present kayo. Para mabilis tayo. Para di tayo habutin ng ating gabi. si Tita Tres Valles, Enrique Channel. Loisy Vlog, Timothy De La Serna. Cyril Del Monte, J Brothers TV Channel. Say present. Larry David. Zia Mejia. Christine Cruz. Conrado II. Si Gemma, andyan si Gemma pues. Gabriel Sanchez. Alia Channel. Present, present. Nicole Maxine Santos. Kurt Harley. Flynn Vlog. Okay, present. Ainsley Vlogger. At si Marge MM at si Mambulagang family. Asan na sila? Ilan lang nagpo-present? 1, 2, 3, 4, 5 lang. Tama talagang top chat, 5. Asan yung iba? Ay nako, may mga dito. Palistagang. May palistagang dito. Mahirap, hindi kami bati ng ko. Dito na kayo kapatid Jenny. Ninja mo yan? Hindi. Conrado II. Ano yung main channel nyo po? Hindi ako ko sa... Hello. Oh, rinig kita. Naman. Hello. Gang Jokat, tingnan mo yung backstage. May naghahantay. Baka si ano yan? Si Gemma Apues. Kanina Si Ma'am Gemma. Gemma Apues. Kanina pa. Hindi kami bati ng biik. Hindi siya sumasangayon. Ayaw makisama sa'yo. Ako kagabi, napuyat ako dito sa duck race na to. Paano ko siya i-screen share? O, di ba? Nakuha ko kahit pinagpuyatan ko to. Wala.
Wala nga. Wala umakyat. Si Gemma, aakyat daw yun? Wala? Pati si Gemma umalis? Ayan na oh. Oh, hi! Hi! Hello. Kanina pa yan sa ano? Sa backstage. Backstage. Paano? Nawala yung general. Ubusan. Oh, baby. Itlog. Tapos na yung birthday ko. Itlog. Bugok na yung itlog. Bugok na. Andyan si Itlog na bugok sa baba. Bugok na yung birthday. Tapos na. Baka cute siya si Pedro pa. Ang ganda niyan, kapatid Jenny ah. Makapal yung ano niya. Sa akin hindi. Ano lang oh. Oh. Ching! Wait. Manipis yung ano niya. Maganda sana yung B8 mo kaso lang ayaw makisama sa'yo. Oh, ayaw makisama. Oh. Pinatay ko na. Yung ano niya, yung V8 niya. Ayaw mo ano. Bago pa naman yan. Kaya nga. Hindi ako marunong. Sabi Hindi sa'yo ako marunong. kagabi, try mo eh. Pag-aralan mo yan. Kaya nga, Pag-aralan mo yan. baklasin ko na lang to. Ito, Bluetooth kasi. Oh, Bluetooth. Ah, Bluetooth siya. Sa akin hindi. Saksak lahat. Pailawin ko lahat. Oh, ganun din yung Proma sa akin pero saksak lahat. Hindi naka-Bluetooth. Kaya mamaya na. Pag-practicean ulit. Dami kasing wire, oh. Oh. Oh, okay, meron yan. Dalawa yan sa ano, sa live. Tapos may charger, may headset, may mic. Bumabala ako dito sa clinic. Sino ba to si Lydia? Si ano, si Lizzie Gom. Ah, si Ate Lizzie. Si Lizzie Ate Gom Lizzie yan. pala. Sino naman to si Pansit Canton? Sino? Marami dyan mga Ninja Turtle. Hindi sinasabi main channel nila. Si Jerome siguro na naman to na ano, yung Pansit Canton. Pansit Canton? May Pansit Canton? Meron ba? Ay, oo. Andito na si Jerome, yung inchik. Lagyan ko ng sabi yung ano mo, Jerome. Ba't walang video yan? Ninja Turtle mo. Napadaan daw. Tatapos lang ng clinic. Dadaan ka lang, Jerome. Sabi pa ni Mama Adil, baka matinig Mega love ka. shoutout si Jerome yan. Yung sabi mega love shoutout sa lahat. Si Jerome yan. Si Jerome yan. May kalam shout out, Napadaan Jerome. lang. Napadaan lang ba si Jerome? Jerome, matinig ka. Anong oras naman? Mag-umpisa na tayo? Oo, 12 na. May nag-doorbell na, may patient na siguro kami. Wait lang ah. Mega love shower at daw sa tanan, sabi ni Ma'am Bulagang family. Andyan yan si Ma'am Celia, di ba sabi niya? Mega love shoutout sa... Mega love shoutout kapatid Jenny, sis Gemma. Mega love shoutout Ma'am Alma. Ma'am pa rin. Hello, kapatid na Alma. Hi sa lahat. Saan dito? Oo nga, hindi natin yan ilalapag mga hindi nag-present. Tayo palista.
Ano man kapatid Sige, hindi kayo Jenny? mag-present dyan. Yung lahat ng pag games na Gcash. Sa Wala. akin lahat na pupunta. Ano, bigay ko na yung nag-present po Gcash kasi- number ko? Oh, sige. Yung mga nandyan, type Jenny. Para ilagay ko ang present. Type Jenny, yung mga nandyan, isa-isa lang. Kasi ang dami nila nagpalista. Meron pa ako si Ariana Joy. Ayan. Ariana Joy. Si Arian. Ariane pala, Ariane. Ariane. Oh, Arian Joy. si Marian Rivera. Marian Rivera ka dyan. Arian Joy. Yan yung main channel niyo po. Sige, check ko muna ha kung sino na Oh, Jenny, Arian, present. Si Ma'am Lizzie Gom, present. Sino pa? Sabihin nyo na po yung main channel nyo para po malista. Ay, baby pa talaga si Arian. Next, mag-type ng Jenny dyan. Checkan ko kung sinong present dyan. Kasi 9 lang yung top chat natin, no? Si Tita andyan. Tita Tres Valles. 1, 2, 3. Tatlo pa lang yung nagpe-present dyan. Nag-type ng Jenny dyan. 1, 2. Tatlo pa lang. Si Ma'am Bulaga. Si Ma'am Bulaga, andyan talaga yan. 4. 1, 2. Angela. Main channel niyo po yan, Angela. Oh, Angela Belende. Abelende. Main channel yan. Angela. Abilinde. Oo, pamangkin yan ni pinsan ni Jima yan. Okay. Opo, nakita ko po. 104 sub ka po. Ma'am Angela. Angela Belende. Nandyan si... Oh, so ang nandito si Joanne. Joanne Loresto, kapatid. Joanne Loresto. Pagsabi ng Jenny. What's Si Lizzie the Gom. problem? Lizzie Gomes Blab. Tita Tres Valles. Sino pa yon? Kamusta Si dyan Ma'am sa Arian. sa Bulaga. Masbate? Aryan. Bulagang family. Arian. Angela Abelende. Pinsan niya, Conrado the second. Conrado. Sabi niya ninja niya yan. Yan yung main channel niya po, sir. Oh, Makita naman yan, Buto channel. Conrado the second. Lydia Hindi naman. present. Si Liza, Ninja. si Ma'am Lizzie Com yan. Ninja naman yan. Yung kay Conrado. Oh, ninja niya nga yan. Ano yung main channel niyan? Kapatid Conrado, Jenny. PJ, anong main channel mo? Tingnan ko nga. Sino to? Oh, ang andyan, Joanne, Lizzie Gom, Tita Tres Valles, si Ma'am Bulagang Family, Arian Joy, Angela Abelinda. Pati si Abelinde. Sino yan? Abelinde. Sabi ko yung ninja kanina, kaya 5 lang tao. Main host. Sabi ko yung ninja kanina. Kaya 5 lang tao kasi. Sino yung Ano yan? Naputid back? Sino yung Naputid back? Angela Bilinde, hindi ko siya kilala.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 lang yung nandiyan. Gemma. Ma'am Alma, ano yun sa inyo, Alma? OFW? Miga love shoutout po kay Angela Abelinde. Baka ka-family. Di ba parang sino ba yung subscribe sa akin? Kuya Joe TV. Bakit may nagpi-feedback na? Hindi ko Kanino alam. ba yun? Wala, nandito may sa kabila. Hello, Tess. Di naman sa akin. Loisy Vlog. Oh, andito si Loisy Vlog. May nag-feedback. May echo yung ano natin. Ang sakit. May echo. Ayun na. Ayan. Wala dito sa akin. Okay lang naman dito sa akin. Sa akin nag-e-echo. Din sa akin. Kanino ba? Ayan, medyo okay na. Baklasin ko na lang to kasi wala namang magana na tapos pinto. Mag-mute. Oh, sino na? Oh, nawala na, biglang nawala. Yung feedback. Alam ko na. Sino ba dalawang cellphone? Si Jima, dalawang cellphone yung gamit siguro. Uy, paano dalawa? Isa nga lang yung phone ko. Tatawa-tawa ka pa dyan. Painaan mo yung isa. Saan na yung pustula na? Sige na, umpisa na. Umpisa ng kalat na Ako magbaba muna ng sponsor. Hello everybody. Nako po, wala na. May bigas ko lang nila. Ano kanina sa akin?
Kuya, nagpakako yung para sa akin. Lapag muna lalapag muna ako ng sponsor. Ako muna maglapag. Go. Magpakilala ka muna, host. By the way, ako pala si Jenny Galigar, ang inyong host ngayon. Ano ngayon? Nakalimutan ko na. Then mechanics Ako- po. Ako na po yung maglalapag ng mga link. Manood kayo ng 1 minute mataas. Tapos mag-comment na related sa video. Tapos ano pa nga? G sa bago at T sa luma. Ano, G sa bago, T sa luma. Jenny Ayan. Jenny Galigar. Oo. Oh, si host lang daw ang maglalapag ng mga kanya-kanyang video link sa live chat. Every time na may nilapag siyang link sa live chat, puntahan nyo po yon, i-click, at mapunta kayo sa kanyang video. Pagdating nyo po sa kanyang video, manood po kayo ng 1 minute, then mag-iwan na rin ng bakas ng 5 words to 7 words pataas. 5 words po, hindi 5 letters po ha. Then after nyong magbakas, saka lang po kayo mag-like, subscribe, at bell all. Then balik sa live ni host, i-type yung pangalan kung sino yung napuntahan nyo po, dugtungan ng G sa bago at T sa luma. Like Gemma G kung bago, Gemma T kung luma. Okay? All right? Let's go. Go. Yung bago po, tita G, letter G as in goat. Yung luma, letter T as in tatay. Yun. Konya girl, wag ka daw matulog. Tama yan, Sicily Sigom. G at T. Sabi ko nga, parang may narinig ako ng Iyakin natin yung isang cellphone ko. Hindi ko makapi. Yan, log-in. Hindi ko makapi Mahirap to Kaya mo yan. Hindi, mahirap kasi ito. Anong iPhone? iPhone. Nag-echo ka po. Nakamute na to. Lagin guys, i-click yung link na binaba ni host. Binaba ni Jenny Galigar. I-click nyo po, manood ng 1 minute. Kapatid Jenny, error yung link. May problema. Error. Okay na. Yung pang-second po. O, ba't nagsigalisan kayo? Ba't naging off yung mga cam nyo dyan? Nagkukuskus pa kasi ako. Ay, buhay OFW. Sa bagay. Oo nga. Si Gogo lang, Sisi.
Next link po. Puntahan po ang login link. I-check ko po kung sino nasa login link ha. Loisy, andito. Loisy, si Tita Sisi, andito. Tita Tres Valles, nandito. Tita Stevie. Sino pa? Si Copido Channel, nandito. Bless. Si Lizzie Gom, si Lyja, nandito. Si Jepoy. Anong main channel ni Jepoy? Two minutes. Si Jepoy, andito si Jepoy. Jepoy A. Puntahan po ang login link. Yun lang mga nagbakas. Si Joanne nandito. Asan na yung iba? Si Arian Joy, asan na? Arian Joy? Baka na-traffic. Wala pa kayong bakas dito. Conrado, wala pa. Mag-login po tayo. Login. Walang bakas, walang lapag. Ayun. Oo nga. Walang panalo sa GCash. Walang panalo sa GCash. Noted, Sir Sandy. Next link po. Kay Ma'am Celia. Kahit ako nagbabakas ako ha. Tapos kine-check kong mga bakas nyo. Nawala, nahulog si Ma'am Alma. Puntahan po si Ma'am Celia. Mega love shower out, Sir Melvin. Good morning. Melvin 12. Ano yan? Andyan ba si Ma'am Korea?
Good morning, Ma'am Celia. Hindi pa yan mo ni si Sir si kapatid Jenny. Thank you sa pa-share. Babain po si Ma'am Celia at mag-check ako ng bakas. I-check ko kung sino nandito New whispers. Copido, nandito. Mabilis na ako mag-check kasi may new whispers. Oh, nakikita ko lahat ang mga... Ayun, nalaglag ako. Andito na si Arian. Loisy, very good. Angela. Ma'am Angela. 5 words pataas po Habaan ko konti ang bakas. Kung wala na pong masabi, lagyan po sa dulo ng Team Jenny Galigar para madagdagan po. Okay po? Andito na si Arian Joy, Loisy Vlog, Angela, Tita, si Lisigom, Laija, Conrado II. Yun lang ang nandito. Asan yung iba? Asan yung iba? Joanne, saan ka na? Bigyan nyo naman ng buhay yung bakas nyo, guys. Kung wala na pong may dugo. Yung buhay na para legit. Opo. Para di tayo sipain ni Lolo. Baka ibakas nyo dyan. Wow, amazing video. Wag yan, guys. Spam yan. Ilan na ang nagbakas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun, si Sir Melvin na ang binaba. Next! Sino na? Mega love, shout out po. Kay... Walang bakas, walang lapag. Puntahan po ang next link kay Sir Melvin. Melvin tayo, Melvin. Mega love shower out, Sir Cabiajeros. Ilista na kita, sir, ha? Habulin nyo na po ang mga link. Mag-comment kayo ng 5 word pataas nang naaayon sa videos. Andiyan na si Joanne. Baka nakikita nyo yun, kumakain. Tapos sabihin nyo, ay wow, ang sarap ng luto mo. O ganon. Mega love shout out dyan sa baba. Tapos sabihin nyo, ay wow, ang sarap ng luto mo. O ganon. Babain po si Sir Melvin. Mag-comment po na naayon sa video po, ha. 5 words pataas. Para dikit na dikit ang ating banana. Thank you po sa support, Kuya Mike. Yun, oh. Siyempre, masaing ka. Alangan, ano. Melvin. Nag-lunch na kayo, guys.
Melvin Vlogs. Salamat sa inyo guys. Support po tayo. Ayun. Okay. Ilan ang nandito kay Sir Melvin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itlog na bugok. Ayun oh. Basahin ko kung sino nandito ha. Tita, Joanne, Loisy Vlog, Angela. Very good na si Angela. Ganyan lang, bebe. Ako, andito ako, Cupido. Arian Joy. Conrado the second. Lyja. Ayun lang. Sinong wala? Parang andyan lahat. Next. Very good. Very good. Dumidikit sila. Natuto na ako mag-check ng mga bakas ng mabilis. May newest pala doon. Itlog na bugok. Grabe naman to. Kala ko sino si itlog na bulok. May mga nickname kasi yan sila eh. Sige, balik ka lang ni mamaya. Okay lang yan, Kuya Jopat. Pasensya na, busy pa kasi. Di ako Kasi makapnod. Kaya Kasi naririnig niya lang daw yung bugok. Pati si Busy tatay kasi. ni itlog na bugok, busy ata yun. Thanks po Seryoso sa ngayon, Ma'am Gemma. support. One, Sir Melvin, hindi. May picture lang kasi ako. 7, 8. Ayun, Melvin Vlog, The Herang, Dan. Juan C, Kuya Jofat T. Analyst Mix Vlog TV, Kuya Jofat G. Ano daw? Sabi ni Melvin Vlog, seryoso naman. Si Ma'am Gemma. Ma'am Gemma, huwag kang seryoso dyan. Yun naman nakangiti nga ako. Nakikita ka ni Sir Melvin. Namiss lang ako ni Sir Seryoso Sabi Melvin. ko lang, shower up. Good morning, Sir Huwag Surab seryosohin, TV. basta may pajikas yan. Sir Surab TV. Sasali ko po ba kayo sa pangat? May palaro po after ng pangat po. Makipagdikitan po muna. Magpangat muna tayo, sir, bago magpalaro. Sir Surab Yes, TV. pagkatapos po ng dikitan, magpapalaro na po ang host natin. Kaya stay lang po kayo hanggang sa matapos. Marami pong pa-premium. Andyan po ang mga pa-premium sa ating live stream. Meron din tayong highest super Gcash. Nandyan yung number ng Gcash number ko. Higher super chatter palipad. Higher super Gcash. Pero pa pala siyang super chatter. Nandyan yung Gcash number ko. Gcash palipad. Minimum of 1,000. Win 100 sub plus 1K views plus 1K likes. Palaro. 10 ang mananalo ng 50, tig 50 Gcash. 3 ang 100 Gcash, 2 ang 100 dalawa ang 100 subscriber. Kung gusto nyo pong makasali dyan, yung mga super highest Gcash palipad dyan, andyan po ang Gcash ng host sa live screen.
Hanggang mamaya yan, available dyan ang GCash. Pwedeng magpalipad. Host, basahin mo dun sa sa admin GC, may message dun si Mimi. Thanks daw, sabi ni Kuya Jopad. You're welcome. Hindi ko naman mababasa, lalabas na naman ako dito. Wala bang chat heads yung mo? Mga chat? You're Tinanggal ko. welcome. Itlog na Tinanggal ko ang bubog. headset. Dapat may Jerome? chat heads. Yung mo ba, yung pangalan ng ninja mo, baka i-hide ka ni Lolo. Nag-warning sa'yo. Miss ko na itlog mo, ha? Nag-warning sa'yo. Nag-warning si Whitey sa'yo. Palitan yan, palitan. Sino? Si Jerome, yung ninja pangalan niya. Kalokohan talaga yan kay Jerome. Kalokohan. Palitan yan, Jerome. Oh, ni-warning ka ni Whitey. I-hide ka niya. Team Tita Jenny. Si Team Tita Jenny. Kuya Jofas, miss ko na itlog mo. Jerome, bakit di ka sumali? Habol ka, Jerome. Bulate yan, Jerome. Sino to si Taurus Girl. Team Tita Jenny. Ma'am Taurus Girl. Sasali po ba kayo? Ma'am Taurus? Ewan kung bakit ba di Next week po kay Sir Sandy. Puntahan po natin. kailan lang nang ikahiwanan niya. Babayin po si Sir Mahal Sandy. sa'yo, parang baliwala ang puso mo. Ano nga bang meron siya sa akin na hindi mo makita? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, ano yaw yun? Ano yung sinabi ko? Babayin po si Sir Sandy. Seryoso na si host ah. Seryoso nga, tahimik pa. Seryoso ako ngayon. Yung palaro Kasi- po, Taurus kasi- Girl. Andyan po sa Nahirapan ako live screen. nahirapan ako dito. 10 ang mananalong tig 50 Gcash, 3 tig 100 Gcash, 2 tig 100 subs. Ang highest Highest. super Gcash po ay may chance na mananalo ng 100 subscriber plus 1K views plus 1K likes na walang lagas. Nandyan yung GCash number. Oh, andyan. Palitan na yan ni kapatid Juan. Kapatid. Palitan namin yan ni Sisi Alma. Baka mamaya, ilagay ko dyan yung Gcash number ko. Wala pa namang laman yung Gcash ko ngayon. Ang Wala sama pang yung sahod. dalawa. Ay, kapatid Alma, sabi ni Cupido Channel. Sir Sandy, ang ganda ng boses ni Host. Kumanta kung ako na lang kasi ang minahal mo. Oh, General Jerome na. Nako. May katumba ka ng General dito. Oh. May General Jerome na. Kain. Ay, buti pa si kapatid Gemma doon, kumakain na.
lunch ko o tinapay. Sige, sige, mag-ingat ka, kapatid Jerome. Ano man ano, sir ba to siya, ma'am? Ma'am Taurus girl. Kasali po ba kayo? Bulati yan, Jerome. Anong bulati dyan? Oy, Wait. Babae na si Jess. Pagtapos na kayo kay Kuya Sandy. magbakas kayo ng maayos. Walang bakas, walang lapag. Walang bakas, walang kain. Walang lapag, walang panalo sa GCash. Yay! Sa akin na lahat ng GCash. Sana all. Pinapakanta talaga ako ng Sir Melvin. Pakantahin mo, Pala. Kuya Melvin. Maganda din yung boses ni Jima. Tinatago niya lang. Natatago ba yung boses? Iwan ko sa'yo. Baka sa iba mo ginagamit yung boses mo. Yun lang. TikTok na lang. Back to work na daw si Jerome. Nandito ba si Kuya, si Kuya Jess? Paakyatin natin si Kuya Jess. Busy yun sa work. Nagwo-work yun. Break na. 12:48. Nandito naman si Kuya Eman Daes. Busy, nice man na naman siya, oh. Kain kayo ng lunch, guys. Habang Nice nagbabakas man. kayo dyan. Nice man. Big love shout out kay kapatid Eman. Si Mr. Nice Man. Si Kuya Liman pala yan. Sasali si Kuya Mr. Jess. Nice Man Channel. Hello, host. Good afternoon. Good afternoon din sa'yo. Pagkatapos ng ko, kapatid, ikaw na yung magkuha na. Ikaw nang maglapag ng Mutik na yan. Bakit bakas to? Nako, Jima. Yung ibang video na lang. Yung ilapag mo. Oh, sige, ito na lang yung basketball ito. Yung maliit lang yung views. Ano nga, yung basketball. Okay, sige. Ano to? Thank you. Wala ka. Ano na namang issue to? Tita? Ko talaga. Tita. Tita, nag-sponsor pala sa akin, no? Hannah Lee Dan from Melvin 12 Vlog. Hi, Kuya Jess. Ay, nasa GC pala to. Sa GC pala ako Liza nagbabasa. Jess She. Biglang shout out kay Ma'am Bulagang. Hindi ako marunong mag-set up ng B8 pastilan. Tumingin ka sa YouTube kung paano mag-cheat up. Balik ko na lang sa karton to. Sayang naman di mo nagamit. Ang gaganda nyo mga host from Joanne C.
Na Oh, maganda nagamit sila. ko siya kaso hindi lang marinig yung ano, yung mga effects ng ano. Oh, bakit may pasali pa dyan, Papa North? Pwede pa Ah, bang si makahabol si Papa North? Kuya Iman yan si Salma. Ulirang Guro TV, Tamsak Dan. Sir, Mr. meron din. Nice Man Channel, pasali po. Sige, habol lang kapatid. Habol lang yung ano, yung gustong sumali. Sponsor pa lang naman. Tita Stevie, Chema, T. Yun. Prepare na din ako kasi may work na. Super highest GCash palipad. Minimum of 1,000. Win 100 subs, 1K views. Ano na? Nagtahimik. Yung nag-ingay, nalaglag. Ay, nalaglag si ano. Kasi panaya ingay eh, kundi siyempre nalaglag siya. Ganon talaga pag maingay. Puntaan si Alger. Sige, sige, ako bala. Singilin natin siya mamaya. Singilin natin si Jeff, Kuya, ano, Kuya Sandy. Hoy, ilapag mo daw Ayun. si Jeff. Sinisipa ata ako ah. Nalaglag ako palagi. Hindi ang ingay mo kasi, ganun talaga yon basta nag-iingay ka. Huwag ka kasing magingay masyado. Si Jima mamaya Ang hihina ng mga signal ngayon. Bakit kaya? si Jima mamaya sisingilin natin yung Signal naman ako naman makisama. magandang signal ni Jima eh. Hindi, kasi nga ano, preparing na ako kasi may patient na kami. Cupido, Oo nga, Chema, Dan. sisingilin kita Ayun. nga mamaya. Hoy, paano sisingilin? Nagbigay na ako. Singilin ulit. Alger Dan. Ano yan, double pay? Oo.
Melvin 12 Vlog, lagyan ng code, bebe. G sa bago, T sa lumang dikit. Huwag lang isabihin dyan, bebe, ha, na Gemma dyan. Lagyan naman ng code. Meron tayong code kanina binigay ni host. Iulit nga host yung code, baka hindi nila naabutan. Inuulit ko yung code. G sa bago, T sa luma. G po sa bago, as in Gemma, T sa, sa luma. Sana all. O Hi, baka Kuya ano G. na. T sa dating dikit. O, para medyo social. Kasi pag luma, akala nila ano na luma. Lumang litrato. Pinaglumaan. Sige. O pinaglumaan, iniwan. Minahal, sinaktan. Huwag mo na Minahal ipagpatuloy. ulit. Parang ano, Sinaktan ulit. Anong tawag doon? parang may Huwag mo na. naka-heart. Huwag mo na ipagpatuloy yan. Nakapuntahan si Jeff. Kasi hindi makapy to, hindi ako marunong sa iPhone na to. Hindi makapy. Hindi ko yung makapy yung link. Yan ako. Ma'am Jules, paano to iset yung yung B8 na Bluetooth? Hindi ako marunong. Ayan ang dapat mo pag-aralan lang ga. Ano lang po unti-unti. Lahat ng bagay pinag-aaralan yan, pinag-iisipan, pinag-aaralan. Para next time, alam natin kung anong ginagawa natin. Sige. Lahat pag-aralan na natin. Ganyan talaga pag first time, Oo nga, pag first time, ganun talaga. O, katulad din ng first time mo siyang minahal, tapos sinaktan ka niya. Ayun, tapos umiyak ka, ayun. Si Salma, wag nga kasing mag-topic about love. Masakit. Daw sabi. Ah! Marunong Salamat, ka kapatid, nga Kabayo. manligaw, Jenny. Oo, marunong ka daw, sabi ni ni Itlog na Bugok, oh. Wala na pagpuli mo na sa May 5. Bugok kay mainom to sa inyo sa Dasmariñas. Sa Marunong ka daw Manggaan. manligaw. Pagpuli mo na sa May 5 Kunwari pa yan, Gang Jofat, eh. Naku po. Kuya Jupas, tinandaan ko na yung uwi mo May 5 na, May 5. Lagot ka. Akin yung pulutan sa yung alak. Kunwari pa yan. Tita, bakit ako? Ako yung inaasar mo ngayon. Dan all link. Ano yon? Angela Abilende. Kita tayo tapos. Sino mo? Kamutan ko na. Oh, 1 na. Prepare lang ako ng Yan, siguraduhin mo na i-charge mo Kumain yung na kayo ng lunch nyo? yung cellphone mo, tapos yung charger mo, itabi mo sa pagtulog para may ma-charge mo. Pakita ka, Madam Host. Bakit nakatago ka? Hindi. Naghuhugot lang ako. Ayaw pakita ni Busy ang life eh. yung Yes. Yeah, yun. Cupido Channel.
Miguel Lab, shout Nagpapakita ako out, kapag kapatid ano ko, pag Island. LS ko. Kanina pa ako nasalita ng salita dito. Nakamute ka pala. Yun. Kaloka. Island Farm Vlog. Good morning mga kapatid. Happy morning, birthday Skylar. host. Ayun o. Happy Kapatid. birthday to you. Happy birthday to you. Ayun, Happy may taga-kantahan. birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kuya Sandy, hindi ko pa makita kasi yung cellphone ko ginamit ko mag-live. Walang Gcash yun? Nagkanta ako, happy birthday. Uy, may Kapatid Gcash na Island. bayad yun, uy. Regalo Kapatid. lang na yun, sisi. Kapatid Island, nandyan yung Gcash number ko. 09. Nagpaparin. Ano yung Gcash ko? 0945-608-1990. Nasa likod daw si Nini. Next Wala, po walang tayo, bayad yung happy birthday ko. Si Banana nandito na si Banana, oh. Yun, oh. Si Banana, nandyan na. Balagang, siya yun. Kupido Channel. Backstage, akyat si Biyaherang Ilongga. Ayun, ayun na si Mimilet. Oh, may sound naman pala. Si Kulot, si Banana. Ang lakas nga. Ayan, may banana. Ay, Mimi. Kapatid Island, nandyan yung number ko, Gcash number ko sa screen. Babain po, si Ma'am Bulagang family. Tatlo pa lang ang pumunta sa kanya. Andito ako kay Ma'am Bulagang family po, Hindi ko pa matignan, kuya. Sige lang, ilapag lang natin. 5. Kasi, Lima nandito pa. yung... Lima pa lang sila. Saan yung iba? Go, go. Walang bakas, walang lapag. Kay Kuya Buyahiro ba yun, Kuya Sunday? Yung sa main GC, ay admin GC na sinend mo? Wala, busy ang host. Busy sa biit niya. Ayan na. Doorbell na. Jenny. Exit na ako. Exit na ako. Bye. Patient na kami. Ingat! Ayun. Ngayon pa gumana. Nandyan sa screen, sa screen, kapatid. 0945-608-1990. Mega loud shower out everyone. Ayun, nandyan na si Nene. Hello, Hi, Manuel. beloved host. Good Hi, beloved morning. Annalie and the beloved Alma at the same time. Hi, beloved Jenny, Golly, Gar, and everyone there sa ating live. Hello. Morning. Paglit lang seryoso, medyo Kamusta sakit. ang lahat? Medyo sakit ulo ko. Good morning, Manalags. Nagkape ka na Kamusta ba? ang lahat?
Ay, nako po. Kakain pa lang tayo ng pa-price ngayon at lalagyan natin ng gatas. Parang Coco Crunch siya. So, ayan. So, tapos ko na at kanina, simula pa lang na andito na ako at nakatutok. Marites kasi Sige. po ako. Sige, Kuya Sandy, lapag mo na si kapatid Caballeros. Ayun. Ayun na po, Muslim. Hello, kamusta ang mga host natin dyan? Ayos pa ba? Very okay, bebe. Yun, very good, very good, very good. Sakit ng ulo ko. Bakit sumakit ang ulo? Ah, Ayan. So, energetic ba ang lahat? Parang mahina yata yung kanilang load ngayon. Parang hindi sila Mahina. gumagalaw. Hindi yata nakainom na bang lahat ng kape? Nako po. Ay, nagluluto nga ako, Meme. Lutuan ko kayo ng lunch nyo. Ayun. Anong ulam dyan? Hindi, pansit lang kami dito. Sapat na yan. Hindi kumpleto Hello? pag wala si Commander sana all. Nandyan ang Commander. Okay, ma'am. Hello, Bebe Love. Saan ang ulo, kapatid Jenny? Sabi ni tita, ulo sa taas, sakit. Hi, Bebe Masakit. Loves Hindi yan sa baba. Tita. Bebe Loves Iman. And Bulagang Family Vlog. Bebe Loves Jopats. Hello sa inyong lahat dyan. And thank you for coming sa ating live ng ating Bebe Loves Jenny Galigo. So, thank you sa support. Sino ang next link, kapatid Jenny? May Caballeros. reward sa akin ang mga host natin today. Caballeros, babain po si Sir Caballeros. Nakita mo lang daw ako, Bebe Loves Jenny. Sumakit agad yung ulo mo. Saan bang bandang ulo yan? Araw-araw naman kita nakikita. So, araw-araw sumasakit ulo mo. Ba't ganon? Yung malaking ulo, hindi yung maliit. Bakit may maliit pa ba? May ililiit pa Oo. ba? Oh, yung juts. Sana all na lang talaga. May maliit at malaki. Kamusta naman kayo dyan? Bebe Loves Jopot. Ayun. Hi, Bebe Loves Alma. Dito lang ako sa baba muna. Bakit sa baba ka? Saan banda? Saan banda na baba? Oh my God. Yan muna daw siya sa baba, bumaba. Puntahan po si Bebe Sir Loves Annalise. Caballeros. Bebe Loves Annalise, never po akong nawala sa inyong live. Ang galing niya talaga. Ang galing na talaga. Ngayon, masasabi ko na talaga Thank you to. po. Sapawan mo na ako Ang galing-galing mo Eh, hindi naman na. Nandun ako lagi. Supportive meme pa rin ako sa iyo, bebe. Don't worry. Yun nga sabi nila. Ano yun? Nakikimarites ako. Caballeros. Ayan, Puntahan so... po si Caballeros nag-check ako ng mga ng mga bakas doon. Walang bakas, walang lapag. Ayan, so wala daw lapag pag walang bakas. Naku po, agay. Kung ako niyan, babakas talaga ako. Let's see. Para makasali din ako sa palaro. Naku, sayang. Dami pa namang pa-premyo. Aba, Nice. malulugi pa kaya ako diyan muntik na. Ay, konti na lang. Ilan tayo dito, Kay Caballeros, ang pumunta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 pa lang. Saan na yung iba? Naku, baka namalengke pa yung iba.
Naku po, magbayad na kayo at bumalik na sa bakasan. Naku po. Sana ang nalaglag. Nalaglag ang Nasaan? main host. Ay, baka naman uminom pa ng gamot para sa masakit na ulo niya. Ayan, so hello Island Farm Vlog, mga love shout out. And Sunday Ditchy, oh my God, Joanne, hello. Ayan, good, very bad, as very good. Yung mga Puntahan hindi si nakasali, very bad, Caballeros. very good yung mga Next nakasali. link, sino na po? Sana to si Jenny. Hi, Jolene, thank you for coming, baby. Naloko na. Sino next, kapatid Jenny? Tapos na ba ang mga sponsor mo? Sino Ako ang ang next? naglalapag ng mga attendance po, ha? So please, magbakas po tayo at ako ay nag-check ng bakas. Ayun, puntahan daw natin. Bakas. Ang bulaga. Saglit lang may ilalapag akong patatamsakan saglit lang naka-live ang ating kapatid Sige, ma'am. I can use this one. Eto na, naka-live siya, naka-live. Tiradahin natin to. Ayan, ransakin niyo po yung bahay niya, ransakin. Paramdam niyo yung bagsik ng pagmamahal ng Team Biyaherang Ilonggo. Yan. Tamsakan Yun, po no? natin, tamsakan. From Team Biyaherang Helongga, Jenny Galigasin na to. Si Sir Ernie. Yan. Lablabin, mga bebe. Huwag kang bumaba, bebe love, sa host. Ba't ka bumababa? Naku po. Kaya nga, nawala yung main host. So sa amin na lang po ngayon ang lahat ng mapupunta yung GCash. Opo, lahat kayo magpalipad na po kayo. Sa amin na mapupunta, hindi na kay Jenny. On process pala yung binibigay ko sa'yo, Bebe Loves, na reward. Hindi pa yun tapos. Magandang host natin, Annalie. Para Ano sa'yo po? yun. Para sa'yo. May Ay, para ginagawa sa akin akong yun. kababalagan. Ang madam? May ginagawa akong kababalaghan sa iyong channel. Ang kababalagan yun. Ayan, so, puntahan na po. Lablabin. Nako naman yan. Puntahan po si Sir Ernie. Dinig pa ba yung ating music dyan? Makapag-disco na ba ang lahat? Dinig pa Ayan, po. disco na. Sumayaw habang nakikipagdikitan. Aba naman yun. Para hindi makatulog. Oo Para hindi nga. makatulog. Matagal kaya akong hindi nakapag-LS, Baby Loves. Kasi Kaya nga. grabe yung adjustment dito namin ngayon sa aming accommodation. Kaya nga, tine-check ko. Nag-check din ako ng mga live. Ano po ng mga Oh. live? Kasi alam mo nito yung aming accommodation lilipat kaming lahat sa bagong accommodation. So lahat ng aming mga gamit, kargamentos at mga parapernalyas. Hindi na Ayan. lang. So, Kaya nga, parapernalyas. tine-check ko ba sabi ko wala mang nagla-live. Oo, so ayun, kailangan naming asikasuhin lahat. So Akyat ka galing na, Sir sa trabaho, after sa trabaho, lipat kami sa kayod na naman kami sa pag-iimpake. Ang dami-dami ko ng gamit na mga pinagtatapon kasi hindi na pwedeng madala doon sa sobrang dami ng luggage namin. So ngayon, kulang pa ako sa tulog.
kulang sa kain ng maayos, kulang sa lahat, kulang din sa jowa. Ayun. Nako. Siningit lang jowa. O parang lipat bahay, ang hirap talaga, my goodness. Ang nangyayari nun, dapat today ang lipatan. Ay, kahapon pala dapat yung lipatan. Opo. So, ayun, excited na ang lahat. Nagkanda ipit-ipit na yung paa ko dahil nababagsakan na ng gulong ng trolley na abot ng 50 kilos yata yung trolley ko na yon. Diyos ko. Oo, abot ng 50 kilos. Tapos yung nangyari, ay nako, naipit yung paa ko. Tapos pagkagabi, i-announce na hindi pa daw pala matutuloy sa ngayong araw o tomorrow, yesterday. Hindi natuloy yesterday. Kainis. Sayang naman yung effort. Alam mo yun, yung feeling na pinaasa ka lang, excited ka na, tapos biglang sasabihin sa'yo, walang nangyayaring, ay nako po, hindi matutuloy. Parang yung kasal mo lang, excited ka, nag-prepare ka, at lahat na ng oras, nag-beauty rest ka nga, pero konting-konti lang. Tapos nangyari, hindi pala sisipot yung groom, yung ganun na feeling. Diba? Nakakaasar yun. Pag ganun yung feeling, nako naman po, congratulations at condolence sa mattress ko po. Nako, lahat na kami ng galaite. Nang galaite na kami sa galit dito. Pero wala talagang pake yung admins namin. Nako, sana naman talaga, sila na lang, yung paa na lang nila yung magkanda ipit-ipit. Grabe, no? Di man lang naawa. Oo, sasabihin pa ba naman na hindi po matutuloy ngayong araw kasi po hindi pa po nakarating yung aircon at saka yung freezer ninyo. Oh my goodness. Sana all. Pero before niyan, sila na mismo ang nag-announce na ililipat na kayo, kailangan na ready na. Tapos ngayong gabi sisimulan yung paglilipat ng gamit, tapos Thursday dapat na andun na kayo, doon na kayo matutulog. Wawa, doon matutulog. Kaya tuloy natulog ako dito ng walang kutson, walang unan, walang kumot. Kasi may na lahat, may impake na. Kasi binalot ko na. My goodness naman, yun pala, hindi pa pala matutuloy. Kaasar lang. Alam mo yon, yung excited ka na sa honeymoon, tapos biglang hindi pala matutuloy dahil wala yung groom. O kaya cancel yung flight. Oo. Diba? Kaasar yun. O kaya, alimbawa na lang. Alam mo yung excited ka ng manganak at mabuntis. Alam mo yon, excited ka na mabuntis at manganak. Yun pala, nakakondom. Ang laki ng mata ni Jenny. Diba? Ay, nako po. Biglang sumakit yung ulo mo, no? Ayan, hindi na lang kami magbubuntis niyan dahil nakakondom pala. Naku. Wala na, hindi na sila bumaba sa link. Punta na po si Sir Island Farm na. Hello, Mika Love, shout out Kuya Sandy. Andiyan si Sir Sandy. Ayun, nasa backstage ang Kuya Sandy natin. Wow. Nandyan na, nakaakyat na. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Madilim yata ang mundo ni Kuya Sandy. Bumabanat. Joan, di ako bumabanat. Hindi ako bumabanat, masama yung pakiramdam ko. Lizzie Gomes, Bebe Loves. Next name, Joan Loresto. Madilim yata, anak ko po. Umiikot ang mundo niya, anak ko po. Sana all umiikot ang mundo. Para kanino? Mahina yan signal ni Sir Sandy. Umiikot-ikot din ang mundo ni Jenny, kahit naandyan siya. Tignan mo. Ngayon.
Tagilid yung labanan, no? Tagilid. Hindi nga ma-rotate. Nagloko na yung cellphone ko, hindi na ma-rotate. Tagilid yung labanan. Hindi, i-rotate ko, hindi na ma-rotate. Sira ulo Hi, na. Bebe Love Sandy! Maliwanag na. Ano, kamusta naman yung wifi nyo? Hindi ka na ba iniiwan? Wi-Fi kwarta, Wi-Fi load. No, lahat na. Kaninong next link, kapatid Jenny? Sa'yo na, ikaw na. Ako na? Ayun, sabi ni Lizzie, oh, ikaw na mag-adjust kay Jenny, itagilid mo din tingin mo. Kaloka. Kasi naman eh. Nakakalarky kayo ah. Kasi naman, mahilig ka sa tagilid. Bakit ganon? Next link po natin, puntahan si Joanne. Kahit talikod, pwede na. Sayaw-sayaw dyan. Yung mga dumidikit, naku po, huwag kayong masyadong seryoso sa pagdikit. Sumayaw po kayo. Parang awa na, Joanne baka may tayo, stroke po Joanne. kayo yan. Kahit nakatalikod lang, okay na. Galaw-galaw. Mahirap yung tagilid. Ayan. Wait lang. Galaw-galaw, mga bebe. Ayan, puntahan po, babain si Joanne Lores. So, Joanne po, babaan po natin. ayan, puntahan. Susunduin kayo ni Bebe Love sa Anali kapag nawala kayo doon. Mahina signal. Andun ako kay Joanne. Titingnan ko ang mga bakas. Actually, ilang oras pa lang ba tulog ko? Nagsimula akong matulog. 4 na oras pa lang. Ay, 3 oras lang pala yung tulog ko kanina. Wala Baba ang rin. 9 dyan. Yung 6 dyan sa top chat. Baba. Thank you sa inyo, mga lalab kong host. Mwah. Ayan, sabi niya, bibigyan ko pa ng action yan. Bigyan ko ng action. Thank you sa inyo, mga lalab na host. Mwah. Oh, yan ang sabi ni Joanne. May action pa yan, ha? May action dyan. Sige, type lang kayo dyan. May taga-action dito sa ano. Anong gusto niyo ipagawa? Type lang sa live chat. Huwag niyo lang sabihin na magmahal na ako ng ano, ha? Huwag niyo lang sabihin. Huwag niyo lang ipagawa sa akin na magjowa na ako dahil hindi pa po pwede yan. May jowa na kasi yan. Jowa, saan daw? Wala, hindi tayo dyan pwede. Bawal tayo dyan ngayon. Masisira ang kinabukasan natin pag nag-love life agad. Sana all may kinabukasan. Puntahan po si Joanne. Joanne tayo. Nandito pala yung volleyball player natin, Dina Wong. Dina Wong, hello, mag-allow to wear out. Kamusta naman yung game natin? Okay. Tol, kamusta ang ano? Kamusta ang game? Kamusta dyan? Daan, saan? Saan na daan? Dyan sa ano? Sa Rizal. Ha? Ano daw? Ayusin mo nga, Jenny. Yung totoo, Jenny, ano talaga yung iniisip mo at ano yung gusto mong sabihin? Yung totoo. Kamusta lang? Totoo dyan. Di mo alam yung sasabihin mo, no? Ay, kamusta dyan, Tol Dolene? Ayun. So, kamusta daw para kanino? Binisita ka kanina ni Siyempre. Sir Melag, ah. Oo, Sir Melag, nandun pala ako.
pag-open ko. Nagpakyat si Sir Melag kaganina. Crush yun ni Sir Melag. Pagkatapos ko ni Joanne, puntahan natin si Sis Lizzie Go. Di niya alam ang totoo, sabi ni Kuya Jopat. Di ba? Kahit si Kuya Jopat, alam niya kung ano yung nasa isip mo. Hindi niya alam. Hindi mo daw Jopat, alam. yung itlog mo mabubugok sa May 5. Lagot ka sa akin. Lagot ka sa akin pag May 6. Nandito ka na kasi sa Pinas pag May 6. Sensya, 2 volume lang po kasi tulog yung bata po. Nako po. Gisingin mo yan at nang makasayaw-sayaw din yan. Next, Yo, si yo, yo. si Lizzie Go. Puntahan si Lizzie Go. Manda ka sa May 6 kasi mabubugok tuluyan yung itlog mo. Bago ko ilapag ang link, tinitingnan ko po ang mga bakas para fair tayong lahat dito. Ang bilis ni Papa North magbakas. Siya ang nauna sa link. Si Papa North nauna sa link ni Ma'am Lizzie Gom. Naka-preserve. Naka-reserve na to. Saan ba dapat yan i-reserve? Para kanino? Preserve, hindi reserve. Ayan na Pastulan. daw. Preserves pala. Naku, sorry naman. Bulag lang si Memenyo. Hindi, kumuha ako ng pagkain eh. Nagutom na kasi ako. Wala kasing pagkain sa kay Jenny. Oh. Birthday niya pa naman. Oo nga. Nang 18 Sa pa, di ba? susunod, ayoko nang umakyat. Walang pagkain. So, bebili tayo soft drinks. Wala. Hindi tayo pinapakain, Annalie, bebe. Naku. Kaya nga, birthday. Okay lang wala hindi kayo pinapakain, minamahal naman kayo. Naku, hindi namin kailangan yung pagmamahal mo. Kailangan namin pagkain at Gcash. Pagkain ang kailangan namin ngayon. Bebe Labs, Annalie, sino? Sino mauuna maglapag ng Gcash? Ikaw ba o ako? Bahala kayo dyan kung sino mag-repag dyan. Ako maglalapag ako. Saglit lang. Kunin ko nga Gcash ko. Next week po, puntahan natin si Tita. Tita. Mag-check ako dyan Sino yung ilalapag ko? I-check ko kung may bakas. Tita. Birthday, walang pagkain. Dami litson. Dami ng litson nila. Hindi nila pinapakain sa amin dito. Naku. Sa susunod, ayoko na mag-host. Ako nagpupuyat pa ako kagabi, bebe, para maano ko lang yung duck race niya. O, diba? Kita mo na? Nasaan na yung host? Tinakasan tayo. Naku. Ay, sa susunod talaga din ako aakyat, Pag ganito yung host, hindi na talaga ako aakyat. Nasaan ba yun siya? Tumakas talaga siya. Lumayas. Nagkuha siguro ng lechon. Tinakasan tayo. Naku po. Walang takasan. Naku yan. Dikitan lang, walang takasan. Naku. Sana all. Ayan, kumain ka na ba dyan, bebe? Ako hindi pa, bebe. Ano ka? Kuha ka na ng pagkain. Sige Huwag nating ayain yung birthday boy. Naku, hindi nga nagpapakain sa atin.
Tinakasan ba tayo? Tignan mo, upuan Oh, yung nawala. kaharap natin. Upuan sa electric fan. Oh, ito na. May pangpalamig na. Kita mo na? Kumuha ng Tumakbo. pagkain. Puntahan si Ilalapag na daw Tita. namin yung Gcash namin. Oh, sige, Pwede na ilapag ba? nyo. Ilapag nyo. Di kasi. Sexy ni Tita dito. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Sino ba ang next kong ilapag? Si Ma'am Bulaga tapos na. Asan si Arian Joy? Arian Joy, paging. Wala. Si Angela muna ang ilapag ko ha. Kaya dito si Angela. Angela. Ayan, mag-allowed shower out sa 6 million in the house. Nasaan yung iba? Ma'am Angela. Ikaw po itong 1.7. 1.07 na subs. Wala namang ibang Angela dito. Abel. 104. 104 kapatid. Kasi main channel niya yung gamit niya. Ipindot mo lang go to channel. Okay. Dito pala si Arian. Arian Joy. Magbakas. Baby pa to si Ariana. Puntahan natin to. Baby pa ang channel ni Arian. Baby pa daw, baby pa. Hindi pa tumutubo yung ipin. Oh, baby. 3 sub pa Wala lang pang wisdom tooth yan. Kaya lusubin nyo yung kanyang channel. Andiyan ang Gcash yung Viera, oh. Kay Joy. Joy tayo, Joy. Kung na Puntahan naman. po, babain. Si Arian Joy. Main channel niya ba talaga to? Kaya nga, sabi ko, main channel niya daw yan. Hi, Panart! Mag-allowed shower out. Arian, main channel niya yan. 2 subs pa lang, 2 videos. Parang Arian Joy? Yan po ba daw yung main channel nyo po? Wait lang. Baby, ang channel ni Arian. Arian Joy, kung ayaw nyo pong sumagot, naku, lalo tayong matatagalan yan. Ako na lang yung ilalapag. Bala ka, agawin ko yung ano mo. Andiyan siya, oh, nagbaka siya kay tita. una-una ka pa nilapag kanina, ilalapag ka pa ulit. Arian Joy? Arian Joy ba yun? Yan daw po ba yung main channel nyo? Ulitin ko po. Arian Joy, Arian Joy. Yan po ba ang main channel nyo? Arian Joy, Arian Joy. Kain tayo mga bebe. Sige po. Ubos na eh. Ayain ko kayo pag ubos na. Yung host nga niya, isang host nga dyan, no, kumakain siguro nagtatago. Baka naman. Baka naman tigi isang lechon kami ni Annalyn dyan. Baka pwede naman. Arian Joy. Angela. Nakadikita mo na to si Arian Joy, Mama Angela. Bakit nag-tea ikaw? First time niya sa live.
Si Karen Joy pala yan, si Arian. Karen Joy. Parang pareho. Tinanong ko kasi siya kanina, bebe. Yan daw. Yan daw yung main channel Magkaiba? niya. Kasi nga, ang daming nagpalista kanina, puro ninja. Puno ninja, nako po. Yan yung mga yan yung mga mahirap kopyahin yung channel. Ang daming nagpalista. Almost 20 ata itong nagpalista. Ewan ko saan ang mga to. Baka bumili lang sa Tiangge. Hindi na nakabalik kasi hindi pa binibigay yung sukle. 25 ang nagpalista kanina. After ko ba naman kayong ay naku po. May mga palaro tayo at marami po tayong pa-premyo mga bebe ha. Konting tiis pa po, konting tiis. Ano, malapit na ba tayo? Konti lang. Ano lang tayo? Ilan lang tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Malapit na, malapit na. Malapit na tayo. Konting taste lang. Malapit nang mabubok ang itlog. Ayan, so gora na po para mabilis tayo. Puntahan ka agad po. Palaro na tayo after ng mga lapag. Ay, okay. Andito pala kay Angela. Next Okay, link po awat natin. muna. Awat muna sa lapag. Palaro muna tayo. Isang palaro para mapagana. Sige. Palaro daw muna. Isang pampagana dyan. Okay? Jenny, asan ang papel mo? Ilista mo yung mga ginagawa natin, ha? Naku po. Marami tayong sisingilin. Lala na siya, oh. Anong palaro natin? Okay, isang palaro muna, awat-awat. Okay. Jenny, anong palaro mong naisip dyan? Nag-isip. Dali. Naku po, si host. Wala, na-stroke na, Stroke, parang hindi gumagalaw si Rosa. Kaya nga, na-stroke. Naku. Sige, hulaan nyo. Eto. Pag nahulaan nyo po ito, meron po kayo sa akin mismo galing 50 GCash, 2 ang mananalo. Okay, 2 ang mananalo, 50 GCash sa isang palaro pa lang po ito, ha. Okay. Bakit may mga Ready na number ba ang lahat? Ready na ba? Hindi talaga, oh. May mga number na sa Okay. live chat. Okay, hindi po number. Naku naman. Grabe kayo, So, ha. saan di talaga ito Number agad, magsimula ha. dyan, no? Okay, heto na. Sabihin kung ano ang kompletong title ng LS ni Jenny Galigar na kasama si hindi na lang yun. Wag na lang yun. Okay. Ano ang kumpletong title ng video na in-upload ni Jenny Galigar sa kanyang channel na 3 weeks ago? 3 3 weeks weeks ago. Start. 3 weeks ago. Puntahan na. Tingnan na yun. 3 weeks ago, yung kasama si Kuya Robin. Yung 3 weeks ago. Kompleto, ha, at dapat tamang-tama ang pagka-type ng kanyang title. Ayan, dali. Start na po. Dali. Go. Ayan, dali. Sino? Ang makakahula, 2 po ang kukuhanin ko, ha. Tig 50 GCash. Makiat ka, Jenny. Huwag kang manghula dyan. Bubudulin mo pa kami, ha. Manghula pa.
Go, go, go. Ano daw yun? Ayun. Kumpletohin. Ako po. Dapat kumpleto at saktong-sakto ang pagkatipa. With Mark. Kapatid Jenny, tingnan mo ha. Sinong nananalo dyan? Andiyan na. May mga ano na. May isa lang ang nanalo eh. Ano na? Wala na? Ay, wala. Dalawa daw. Dalawa ba? Isa pa lang. Oh, isa pa lang. Dalawa ang nanalo. kukuhanin natin. Go, go. May Dapat- isa pa. Dapat kumpletohin. Wala, kulang yung iba eh. Ulitan time with Mark Leopoldo. Dapat kompleto. Ano yun? Tama yung spelling. Kasi pangalan niya ng tao. Leopoldo. Kalbo. Pangalan ng tao, ng hayop o ng lugar. Tingnan mo ang spelling, kapatid Jenny. Dalawa ang mananalo dyan. Wala, may mga kulang. May mga kulang. Ngayon, sa dalawa na yung nanalo. Dalawa na daw nanalo. Sino-sino yon? Hindi ko alam. Ay, wala. Muntikan na yung isa. Kulang lang ng Kulang lang ng dugtong. Ba, may kulang. Yung isang nanalo ay si Loisy Vlog. Oh, Loisy Vlog. Sino pa yung isa? Dapat tamang-tama yung pagkatipa, ha? Loisy Vlog. Congratulations, Loisy. Ikaw ang isang nananalo. Ayun, meron ng isa pa. Joanne Loresto Cortez. Ayun. Dalawa na sila. Jenny, ilista mo na. Mga sisingilin natin tong mga to. Okay, congratulations, Loisy Vlog and Joanne Loresto. Ayan, you win 50 million. 50 50 million. Gcash. From Ayun. Yahera to. Ayan. Okay, next link tayo. Next link. Next link. Mamaya, may pagulat tayong kalaro ulit, ha? Next link tayo. Kaya ano tayo? Ayan, Abelia. next link. Hataw, mga bebe. Sana yun. Kay Ma'am Angela tayo. Tawang-tawa si Joanne, no? Sayang-saya siya, oh. Angela tayo, Nakachamba daw. Angela. Nakachamba. Next link po, Angela. Babayin po si Ma'am Angela. Ayun. Puntahan na po, puntahan. Ngayon Next talaga link tayo. yan, Sisi. Pag may palaro, biglang dadami yan ng ano. Kasi nasa bakasan yung iba. Go, go, kay Mama Angela. Angela tayo. Maya-maya, meron pa ulit. Kayo nga alis dyan. May palaro pa. Si Ayan, dikit-dikit na po. Conrado Disecan. Main channel niyo po to, sir. Conrado Disecan. Si ano yan? Si Bebe Love Sandy yata yan. Hindi po. Si Cupido dyan. Cupido si Sir Sandy. Iba din yung kay Conrad. Baka yan yung ex ko.
Ayan, seryoso kayo eh. Kapatid Eman, may nanalo na po. Punta na sa link. Nagpatay. Nagpatay pa si kapatid Eman. Sinisikap pa eh. Pang bigas-bigas lang yan. Ano ba yan? 1 kilong bigas, okay na yan. Siniseryoso. Natagalan nata to si kapatid Eman. Kaya Hinanap pa ata. hinanap niya pa kasi. Hinanap niya pa ba naman yung itsura ni Kuya Leopoldo doon? Dalawa kasi yung na-upload sa 3 weeks ago. Eh, yung Oo nga isa, po, yung nandun dalawa. yung mukha ni Kuya Leopoldo. Kuya Robin. Hinanap niya pa siguro si Kuya Robin. Tuloy na late. Tayo po, babaeng si Angela. Angela tayo. Banat na po, banat. Di Sir kita na. Conrad, ito yung channel niyo po. Isang video pa lang, 10 subscriber. Sino ba to? Conrad. Wait lang ha. Parang si ano siya? Parang si kapatid Sino ba Alger siya? o ano ba to? Hindi rin. Ajimoto X no kulay. Conrado, ano yung main channel niyo po? Ayan, ipipaging natin, ipipaging. Kasi kayo na yung sunod. Kung hindi mo sabihin ni ano, skip ko muna. Tapos na po si Jenna, si Hannah. Ayun, habol na, Bebe Loves Alger. Mega love shower up. Andiyan pa ba si Jepoy? Wala si Jepoy, no? Umalis si Jepoy. Parang walang Jepoy dito. Jopay lang meron. Jopats pala. Sir Cabiajeros, nalapag na. Si kapatid Emma na tayo. Hindi pa sumasagot si Sir Conrado. Habol ka na, Bebe Loves Alger. Nalapag na yan si sponsor yan. Oh, sponsor ba? Na all. Sponsor yan. Kapatid Alger. Next po, Ayan, very punta good. natin si kapatid Eman. Conrad, gamer lang host main po. Gamer siya daw. yung si Gamer Boy. Si Gamer pala to. Sige. Si Gamer Boy? Sige, hindi, Opo. Gamer Gamer Boy yan Boy siya. TV yata yan. Gamer Opo, Boy TV ba sumali yan? ata to kay Ma'am Celia. Gamer lang ho. Gamer. Puntahan po muna si kapatid Eman. Eman muna. Next ka na po dito. Ayun, lumayas na naman yung host natin na si Jenny Galigar. Naku, wala tayong masisingil dito mamaya. Babait po si kapatid Eman. Eman na tayo, Eman. Naku, lagot na. Naku, yung mga panalo nyo, agoy, lagot na talaga. Wala nang host dito, kami na lang Wala natira. na. Naku, Nawala ang host. Gamer Boy. na-scam tayo dito ah. Ano na host? Ano yung plano mo sa buhay mo? Kumakain ata.
Pag kumain ka, siguraduhin mong kasama kami para Gamer, hindi ilan ka yung namin subscriber ititlong. mo, Sir Gamer? Gamer, ilan yung sub? Gamer. As in, gamer lang talaga, walang boy? Gamer Boy TV yan siya eh. Gamer Boy TV. Gamer. Makyat ka, naku, huwag kang ganyan. Makyat ka. Ilan yung sub mo, Gamer? Ay, ikaw tong 1.73? Gamer Boy TV. Hi, Bebe Loves. Bricks. Jan Bricks, mega loud shower out. Ikaw yung 1.73? Kasi parang ano na to siya, monetize na ata to siya. Opo. Monetize na yan siya eh. Mega love shower out, Sir Jude. Good afternoon. Okay. Yan, alis na. Gamer. So, siguro, ito na siguro 1 point something. Gamer Basta may Boy something, TV. okay na yan. Basta ito na yon. Mega love shout out kay Jude, vlogger. Kapatid Hi, Jenny, Kuya ito si Jude. Gaming Boy ba? Hmm? 1 plus na to, no? Monetize na to si Gamer. Surab TV. Naku po, habol na po kayo mga bebe. Gamer Boy 2.0 ata yan. Ano ba yan? Gamer Boy. Ayan, puntahan ng ating mga ano dyan. 1.73. Yun yung pinakamalaki, 1.73. Nasaan na ba to si Gamer? Conrad, sabihin na po ang inyong main channel po na pagka-type yung buong yung buong channel nyo po ilagay nyo po diyan kung ano yan. Para kompleto po naming ma-search, madali tayong makapag-search. Move tayo sa next link, bebe, habang na ano nyo. Hindi ko rin makita. Puntahan po at mag-comment po kayo, mag-comment po, mag-iwan ng comment sa inyong mga pinuntahang link. Mag-comment ng naaangkop or related sa related sa video. Malapit na to matapos kaya dalian nyo na po. Oo, malapit na. Puntahan na kaagad. Mega love shout out. Kapatid Jess Polison. Yan, puntahan na po kaagad yung mga link, no. Dalian na. Naku po. Malapit na. Naku, malilate kayo sa palaro. Dalian mo. Dali. Dali. Jenny, ilista mo yung mga nanalo, ha? Sige. May naunang nanalo na kanina. Si Lazy Vlog at saka si Joan Loresto. Loisy Vlog. Loisy Vlog. Lisi ka dyan. Baka magkamali yan. Loisy. Bingi. Lagot ka kaya Baby Loves mo, Lizzy. Paasa ka na naman sa kanya. Sana all.
Nawala na si Conrado. Si Lizzie. Gamer boy. Hindi makita nga. Gamer boy, ano po ang inyong main channel, bebe? Naku po, mahirap naman hanapin kasi hindi siya nagta-type. Kuya Jude, ilapag mo na nga lang kung alam mo yung channel niya. Kuya Jude, ilapag mo nga yung channel ni Gamer kung alam mo po. May nilapag naman si Kon, ah. Mali daw yun. Kuya Jude, dali na. Ilapag mo na. Baby mo ba yan po? Baby mo ba yan po, Kuya Jude? Ayan na, si Gamer. Ayan, ilapag niyo na. $1.5 pala. Yun, kasi money na yan eh. Ay, ano na yan eh, graduate na yan. Okay, puntahan. Next link tayo, puntahan. Next link. Gamer boy! Ayan, congratulations, Gamer. Money na pala, sana all. Puntahan si Gamer po, puntahan si Gamer. Dagdagan mo pa, Kuya Jude. Sana all. Muni. Kuya Jude, dagdagan mo pa. Naku naman, Hello. nilapag mo. I-mute ko sandali kasi may nag-ano dito sa amin. May nagkagulo? May nagkagulo sa baba. Nagkagulo sa bakit? May kandidato? Naku, funding na naman yan. Yung kapitbahay namin, nagkagulo kaya ni-mute ko. Bakit? Anyari? Marites kami kaya ngayon. Ito mga kapitbahay. Nag-away Kung ba? ang mga boses niyo pumapasok sa live ko. Nag-away ba? Opo. Ano? Natapon ba yung damit ni Mr. sa labas? Hindi, May iba-ibang nasirang bahay. pamilya na naman ba? No, hindi. Iba-ibang tao. Oh, iba-iba pala. Color niya. Ayan. Punta-punta po. Puntahan sino na. Pag bagong dikit po, J. Pag lumang dikit, T. Pag bagong dikit, G as in go. And then pag luma ay T as in TB. Ayan, puntahan na po. Gamer. Color Takot ako doon na. May mga nagdala ng mga itak. Yun, ang mahirap. Pag nag-itaka na, itak-itaka na. Ang dami kasi, parang malapit na maging rumble eh. Kaya mute ko ang live. Next po, punta natin si Ayan, puntahan na po. Puntahan. Next link na po. Ay, si Surab pa pala si Surab. Ayan, puntahan si Surab po. Puntahan si Surab. John Bricks, saan ka po? Habol ka sa mga link po.
Kundi ng mechanic. Manood muna ng 1 minuto tapos mag-comment ng naaangkop sa yung napanood. Ayan. Tapos, saka ka po mag-like and subscribe bell on. Okay, John Brick. Hindi na, Wong. Umakyat ka nga tapos sumayaw ka lang. Ayan, nakipagdikitan si Sir Jude. Next po ba si Sir Bicolana? Ikaw na lang bumaba ka Bicolana na nababa ko na kanina si Kuya Sandy. Patamsak na lang mamaya. Sige, Ayan, ano oo, nandyan pa ba sila ni Bulagang? Naku po. Nababa na yan si Bulagang. Bulagang. Si Melvin. Nalapag naman na pala kaganina eh. Kaganina nalapag na sila. Yun. Kuya Jed. Sa TikTok ka lang pala maangas eh. Dito wala eh. TikTok lang naka. kumanap, bahala ka dyan, bahala ka dyan, bahala ka dyan. Pasampol nga daw. Ano, mga Bebe Loves, gusto nyo bang sumampol ang host nyo, Jenny Galigar? Yes. Ayan, gusto nyo ba? Para hindi mga participant dyan. Masama pakiramdam ko. Sample. Masama pakiramdam ko, masama. Ayan, wag Jenny. Dapat Masama pakiramdam ko nga. pagbigyan ng mga fans. Sana all daming fans. Pagbigyan, ayan, sasample daw yung nyo, yung host nyo, Jenny Galigar. Yee! Ayaw ko, masama pakiramdam ko. Sasayaw na yan. Nandito ba si Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Masama pakiramdam ko. Naku, Jenny. Saglit lang eh. Ikaw muna. Naku! Sample. Ikaw muna. Sample. Nawala yun Ikaw sa mauna. Sample. Ikaw mauna. Makulit, Sunod ako. Jenny. Sample, Ikaw mauna. Jenny. Sample, Ikaw Jenny. mauna. Wala tayo dyan. Sasayaw na idol yan. Sabi ni Jopat. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Hindi na mo, akyat ka dito. Turuan mo ka mo sumayaw. Sige na. Go na yan. Sabi ni Zayna, wow. Tapos na ba? Punta natin Yan, si dali. Papa North. Papa North ang Ayan, malapit na tayo. Malapit na. Malapit na talaga. Malapit Isang nang link may... na lang, tapos tamsaka na tayo. Ilang link na lang po? Isa na lang. Isa na lang na link, tapos tamsa ka na daw. O, yan, ayun. Kung ako niyan, babanat na ako. Si Dinawang, ayaw mo ilapag si Sabi ni Dinawang. Loisy Drago, paro-paro G daw, request niya. Julini, umakyat ka nga. Turuan mo ako magparo-paro, G. Hindi ni Kuya Jude nakita si Baby Love sa Anali. Nandyan sa nag-host at naglalapag. Naku! Napag pala. Nawala kasi ako kanina. Hindi niya nakita. Guy, si Kuya Jude. Andito. I'm here. Ayan, sasayaw na yan. Ayan, diba? Pumipitik-pitik pa yan. Papa North. Paro-paro G daw, pa-request. Sabi ni Loiza Vlog. Baby Love Jenny Galigar. Ayun, sasampulan kayo niyan. Ayan na. I-cheer natin, i-cheer. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Paro-paro G. Paro-paro G na yan. Yay. Walang narinig? Pabingi-bingi yan. Hindi, nahanap niya yung kanta na paro-paro G.
Ayan, hinahanap niya yan. Dali na. Sayaw na yan. Sasayaw Hindi na ako yan. marunong sumayaw ng paru-paro, G. Sasayaw na yan. Next Sasayaw na posting. yan. Highland Farm Vlog. Ayan, sasayaw na yan. Si Jolene, hindi nandyan pa sa baba, hindi umakyat. Kokopyahin mo lang yung Hindi siya sayaw. umakyat. Nandyan na siya sa live na nagme-message. Anong pangalan niya dyan, kapatid? Sino? Si Jolene. Ha? Dina Wong. Jolene? Ha? Jolini Yes, yes. Dina Balao. Wong. Dina Wong. Jolene Jolene Blanc. Blanc. Oh, nagdidikit yan siya. Kahit busy yan. Jenny, naririnig ba? Ano yan? Baka mapagalitan kapatid mo. Binoking mo dyan. Lagot ka. Laka. Wala. Tinanong nga ako nandan. Sabi ko, nandito. Ayan, sumayaw ka na daw. Ikaw na maglapag sa ano? Ano ang pangalan ni Jolene? Ha? Jolene Vlog. Jolene. Eto na Vlog. ako na. Eto na. Last link na yan, tapos tamsakan na. Okay, ayun, tamsakan na daw kagad. Ayun, pera na naman to. Bakit walang jacket si Alma? Sino ang hindi nalapag? Bakit walang jacket si Alma? Andyan ba? Kasi kanina nag-akyat yan siya. Kumain na ba mga host na magaganda at pogi? Maganda lang po, wala nang pogi dito. Wala nang pogi. Magaganda lang, walang pogi. Yung totoo. Sino pa ang hindi nalapag dyan? Magsabi na. Ayan, sino pa daw? Sino pa? Parang ako Si yata tita. hindi. Parang si tita. Si tita. Nalapag mo na ba? Nalapag ko si tita. Ikatlo siya. Nalapag na ba si Annalie? Tapos na ako. Hindi pa nalapag yata yung si Annalie. Tapos na ako. Tapos na. Tapos na pala. Si Biyahe. Nalapag ba yun siya? Ay, yung biyahe pala. hindi nalapag. Ay, gumagala pa kasi yun. Kung saan-saan kasi napunta yun. Bumabiyahe yun. Wait lang, hanapin ko nga si Biyahe. Yun ang hindi Baka nalapag. na-stroke na si biyahe. Huwag kang ganyan. Sumayaw ka na. Dalian mo na. Hindi nga ako marunong sumayaw ng ganyan. Sasayaw na yan. O di kumanta. Naku, wag mo ko dyan, Jenny, ha. Minsanan ka lang mag-grand live stream. Minsanan lang mag-request mga kapatid mo. Oo nga. Hindi ko magana yung yung B8. Hindi ako makanta. Wala. Kahit walang parapernalgas. Hindi ka makakalusot sa amin ngayon. Sige na, sa'yo. Kitamsakan tayo at nire-ready ko. Bawal ang KJ. Babawiin daw yung Gcash. Bahala kayo dyan. Babawiin ang Gcash. Paro G. Paro G. Dali na. Ayan, nagre-ready na po siya kaya sa nag-off cam. Ano ang kakantahin ko dito? Hindi ako marunong kumanta. Masama pa yung pakiramdam ko, pakakantahin pa. Sino yung mga nandito? Siya lang ang sasali sa Duck Race. Ayun. Aakit daw si Jess Polison. Pakakanta pakitin ng mo. Bayang Magiliw si Jess. Yes. Pakantahin ng Bayang Magiliw si Jess. Sige. I-share mo na lang sa kanya, yung hagdan. Kakanta ng Madam Bayang Dem. Magiliw. Huwag ka dyan, Jenny. Ikaw talaga. Ikaw naman Sasayaw ang ka o mag-send. kakanta? Hindi. I-send mo nga kay Jess yung Sasayaw yung ka o hagdan. kakanta?
I-send mo nga kay Jess yung hagdan. Sasayaw o kakanta? Gugulong-gulong. Ayan, Jess, baby loves, nandyan yung hagdan, ha? Ano nga kanta? Ayan, malapit na, palaro na tayo, ha? Lupang hinirang. Hindi nga marunong. Magtamsa ka na lang. Nire-ready ko ang ano. Sino na? Nire-ready ko Ayan, ang dali duck na. race. Ay, nako po. Huwag nang mahiya. Naku, walang hiya mga host dito ngayon. Mhm. Just another woman in love. Yeah. Dali, dali. Sayaw daw muna bago kanta, sabi ni Joe Pats. Oh, yan, dali. Ayaw ko. Gusto lang yan. Sayaw daw muna bago kanta. Pwede rin ipagsabay. Habang kumakantay, sumasayaw. Pwede rin. Pwede naman kaming mapag-usapan. Ayun. May tawad yan. Masakit yung papahirapan niyo pa ako. Dalian mo na. Huwag ka na diyang ano. Sige na, go. Habang Dali na. pinipipay ko ang duck race. Baka nasa likod si Jess Pulison. Baka nasa background. Baka nasa backstage siya. Wala pa. Habang wala pa siya, sumayaw ka na at kumanta. Dahil lang ah. Sino na, patamsa ka na. Sino na patamsakan? Patamsakan. Nalapag ba si Ate Celia kanina? Opo, nalapag. Una yung mga sponsor po. Painaan mo nga yung tugtog mo. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Hindi. Sasayaw Hindi. na yan. Magre-recite lang ako dito. O giling naririnig mo ba sa... Hindi lang, nagkukuha pa ako ng tono ha. Ano ba yun? Ba sa iyong bibig alam ko uto ako. Alam ko na marupok. Tao lang din. TDR tayo, TDR. Kasi ako Ay! may nararam. Putik na yan. Huwag mo pang patawain. Seryoso ako dito. North Island Farm Vlog. Yan na yan na yan. Kung hindi ko na lang nakuha yung tono, pinapatawa kasi ako ni Kulot. Nako. Paubaya daw ang kanta. Paubaya Sandali daw. lang. Maghanap ng ngiti. Kapatid Jenny, Yes. yung mga ano ba, mga host ba, isali ba sa duck race? Hindi. Yung sumali na ngayon, Wag na ako. Sige. Si Bulagang Family. Wag na akong kalimutan. Sayang din. Ayun ako. May panalo ako dyan. Ako sayang. Baka manalo pa ako. narinig ba yung buhos ako? Minamasdan kita nang di mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi, matitingkad mong ngiti, umabot hanggang sa langit. Baka si Jess gusto kumanta, kakanta din. Huwag ka lang Akyat na, Jess. Akyat na, Jess. titingin at baka matunaw ang puso kong sabi. It's time to shine. Yes. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tumingin ikaw ay gagalaw. Mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo.
ang awit ng aking puso. Sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Ayan, sasayaw na yan siya. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Ah, di ba? Ang galing-galing. Minamahal kita nang di mo alam. Huwag ka sanang magagalit. Tinatamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y manhid. Di pa rin makalapit, inuunahan ng kaba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil para lamang sisigaw ng puso. Sana'y madama mo rin ang lihim kong pagtingin. Para-paraan. Para-paraan ka na Andiyan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan, walang pakialam. Tama na. Gawa na daw. Parang G. Parang G. Dali na, sayaw na. Kailangan, nakakyat siguro si Jess siguro to. Hindi ko na mapindot to. Hindi ko nga mapindot. Pasado na yung kanta mo. Sige, sayaw naman daw. Sayaw na naman daw. Kuya Jopat pa nandyan, no? Hindi ko nga mapindot to. Hindi ko nga mapindot. Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Pasado lang yung kanta, sabi ni Lizzie. Sasayaw na yan. Pasado lang yung kanta, sabi ni Lizzie. Sasayaw na yan. Oh, nandiyan na siya. Ayan, mega love shout out, Bebe Loves Jess Polison Channel. Ayun, kanta yung ating Bebe Loves. Haranahin tayo niyan. I-share niya yung haranan niya. Hindi lang daw para sa akin, para sa inyo din daw. Ayan. Ngayon, kayo naman yung haharanahin niya. Sige na, ayan na. Sana Kakanta oil. siya ng bayang magiliw. Lupang hinirang. Okay. Yung request ko na, no, alab ng puso. Yung alab ng puso, kapatid. Uy, grabe, alab ng puso. May request ka agad. O, sige, pagbibigyan pa. Basta magpaparong-parong G ka mamaya, ah. Lahat ng paro-paro, jiwagama. Sumusubra ka Pagbibigyan, na. basta magparong-parong G ka. Sumusubra ka na. Ayan, kakanta na si Jess. Makinig ang lahat. Palaro na tayo. Una sa lahat, congrats ko po yung kapatid na si Sir Jim. Sir Jim, walang sir ngayon. Ang mga nandito, Bicol Wala na yung sir. Alma, Jess, Lizzie, Tita, Angela, Conrado, Loisy, Capiajeros, Eman, Surab, Papa North, Island Farm Vlog, Bulaga, Viajera, Youth Vlogger, Alma, Joan Loresto, Sandy, Gemma, Jolinic, Kuya Jopats, Arian Joy. Sinong wala sa listahan? Lagay mo pa si Sino wala Jess. sa listahan daw? Ha? Ay, Jess Polison yata, bebe, wala. Andyan si Jess. Jess lang nakalagay. Okay. Yes, Okay yes. na yan. Hindi Wala kayo nang nakalimutan. di ba? Wala nang Sige na yan. nakalimutan, di ba? Dito. Tatakbo Apat ko si lang Jess. naman yan. Ano? Ayan, kakanta na si Jess Nakikita Polison. naman, Wait no? lang, kakanta na siya. Oh, mag-mute na kayo dyan Sige, para sige. marinig natin Saglit yung lang, kanta. saglit.
Ayan. Mag-mute kayo dyan para marinig natin yung ano, yung Para ito sa mga babae dyan. Yeah. Hala, mga babae lang daw. Takpan yung tainga ng mga lalaki. mag-mute kayo para marinig natin ng maayos. So beautiful. Wala na. Ano man, nahulog? Palaro na tayo? Sige. Ano to? Anong first palaro natin? Anong price? Gcash, 50. 50 Gcash. 50 Gcash. Ayun. Sararan, san, san. Sana mga pato nyo. Napin yung mga pato nyo. Parang walang ano. For 50 Gcash yan. Congratulations! Sino daw ang nanalo? Juan Loresto pa rin. Joan Loresto. Nawala Ano, na. tatanggalin ba natin? Sorry, nawala yung signal. Tanggalin nyo natin ang ano? Ang sinong nanalo? Nag-mute talaga si Deborah, nagpanay-wakal siya. Why siya hindi siya natin mabatian, no? Opo, next nyo na. Sa next palaro na lang po siya ulit. Kapatid Jenny, kung sino yung nanalo, tinatanggal? Tanggalin sa next palaro naman siya. Sige, sige. Kasi para Ayan. Sige na. Habol ka na, Baby Loves. Jess Polison. Jess, dali na. Hanot. Another. 50 Gcash. Hataw na, baby. Habang pa, okay pa signal mo. Dali. puputol yung signal ko ba? Dali. Hataw. Bakit naman to mga loading eh? I-cheer nyo mga pato nyo. Pato, pato, pato. Swim, swim, swim. Sagwan, sagwan. Galingan mo, pato. Galingan mo. Naku. Jopat. Dali, Umabalik na dalian si mo. Jopat. Naku. Nahugasan ko na yung kaldero ko doon. Lagot ka. Naunahan tayo ng Jopat. Congratulations. Kuya Jopat. Jenny Galigar. Jopat. Kuya Jopat. Itlog. Ayan. Nanalo si Jopat. Gawin natin ano. Nandyan ba si Lizzie Gomes? Nainsulat ba si Andyan Lizzie? po. Opo, Okay. andyan. Okay. Next, 50 Sige na. It's your Gcash. time to shine. Jess. Kanta na Jess dyan. Pulison. Habang nagpapalaro, kanta. Dali, ataw. Loading, putol eh. Cheer nyo, pato nyo. Cheer Ayan. nyo, pato. Cheer niyo yung pato niyo. Palaro, palaro. Takbo, takbo. Dali, langoy, langoy. Naku, unahan mo si Julini. Biyaherang Ilongga. Dalian mo. Naku, unahan mo si Julini. Naku. Dalian mo. Ayan, biyaherang Ilongga. Unahan mo si Kuya Jude. Unahan pa nila tayo. Dalian mo. Dali. Dali. Sagwan, sagwan. Ayan. Ayan, habol, habol. Ay, katunto. Nauna pa si Tita. Tita, umabol. Nauna pa si Tita. Naku Pangalan po. ko.
Ayan. Tita, saan ka dadaan mamaya? Abangan ka namin. Lagot. Next. Another Gcash. 10 to. Another Gcash daw. Magliligpit na ako dito. Ayan. Dali. Lagot na si Titas, nanalo. Sino na naman ngayon? Ang mananalo ngayon, hold upin namin talaga. Wag niyong i-chill yung pato nyo. Patalo Go, kayo. pato. Asan ang pato ko? Herang ilongga. Wow, ano ang pato ko? Dali. Nasaan talaga? Talunin mo si Kuya Jude. Dali, talunin mo si Kuya Jude. Ayan, hahabol si Kuya Jude. Oh, wag na. Wag. Ayan na. Atras ko yan. Go. Go, Eman. Go. Si Eman. Go. Pato. Go. Ito na si Eman. Di natanggal ang kay Jopats pala. Ayun. Ayun. Ano kaya mamaya? Ayun. Eman. Nanalo si Eman. Congratulations. Yan pa pala si Kuya Joe. Tanggalin ko yan mamaya. Eman. Kakatayin daw ni Kuya Sandy yung kanyang pato. Tanggalin natin si si Kuya Joe ha. Tapos na. Pag nanalo si Kuya Jude, nako. Pag nanalo si Kuya Jude, hold upin ko talaga yan. Saan sa babanda na dadaan? Julie. Ayan. Next tayo na Next tayo. Sarara. Tinanggal ko lang si Kuya Jopat. Ayan. I-cheer nyo yung mga pato nyo. Naku po. Pag di kayo nag-cheer, naku Go, sa akin pato. na ang Asan lahat na kayo ng pato ano. ko? Wala na. Hindi na makita yung pato mo. Sana mga pato. Kami Aga. ng pato. Akin ka o. Nasa akin. Ayan, tatakyawin ni Biyahera ng Ilongga. Ayan, tignan mo. Rumaragasa na yung daan Bagal ni ng Biyahera. buhay ko. Nahuli siya. Ay, tinulak ako niyan. Hindi Aatas ko pa lang yan. Aatas pa yan. Tinulak ako ni Bulaga. Naku. Oh, wawa na si Julie. Umula si Caballero. Sige. Nanalo na. Caballero. Nanalo si Yan na. Biyahera. 5. 5 na. Ayun, nanalo si Caballeros. Lang sasabihin. Yan, era pato. Haba ng name niyang Biyahera. Wala na. Ayan. Pag na, Go. ayan na. Parang ako na talaga. Parang ako na. Ayan na. Takbo. Ay, naku po, hindi nakainom ng kubra tong pato ko. Takbo. Ay, hindi nakainom ng kubra. Ay, nauunahan na siya. Ay, nako. Lagot ka. Go, Lalagyan pato. kita ng tali. Ala. Si Sir Sandy, tumatakbo. Umatras. Ayun na. Parang Go. uunahan pa ako ni Sandy, Ay, nauna pa si... Ang Panalo ako. Diba? Nananalo din. Tanggalin na natin sa Natakot siyang lagyan ng tali sa liig. Nadadala pala sa takot yung pato. Next. Ay, nawala na pangalan ko dyan. Lagot na. Pang-pito na yan. Pang-pitong. Gcash. Sino mananalo? Sino mananalo? Tingnan natin. Ayan. Naka-pink pa yung pato ng isa. Oh. Aba, si Bicolana, naka-pink. Aba, sana all. Tingnan natin. Aba, may sombrero si Irene Joy, oh. Arian Joy. Ayun. Para mauuna yung kay Alma. Dali. Stroke na yung kay Kuya. Atras ka yan. Oh, bumibenta si Nord. Si Nord.
Papa North. Papa North. Yan na! Papa North. Nandyan ka, Papa North. Si Papa North ang nanalo. Langoy, Jude. Wala, di nyo chinichiri, kaya mabagal yung yung sagwan. Rumble muna natin, i-shuffle natin. Parang hindi gumagalaw pato ko. Ayan. Shuffle. I-abanse mo, i-abanse. Start. Ayan na. Pito yan, Ayan. ang pito. Ayan. Pangwalo pala, pangwalo. Tingnan natin. Sino ba tong may sombrerong pink? Yung may sombrerong Yan si pink. Papa Aba kay Noel. tita. Ayun. Angeli Abel. Ano ba din Sir Jude Vlogger? May sombrero. Ay, hindi na yan mananalong kay Kuya Jude. Yung kay Kuya Jude, ipupulutan na yan. Ay, hindi na yan mananalo. Hindi mananalong kay Kuya Jude. Ang nanalo sa mga alma. Last two. Dalagan! Wala. Nawala ko dito sa Ay, si bata Kuya na to. Jude. Nalagot na si Kuya Asa Jude. na ba sa akin? Yung may kalo sa'yo, Jude. Yung may kalo sa'yo. Ayan, dali. Ayan na, naluha na ako. Aba, lumalaban kay Bicolana. Lumalaban. Number one. Ayan, lumalaban. Si Lizzie, oh. Si Lizzie, oh, liliko-liko yung daanan niya. Nanunulak pa yan, oh. Tignan mo. Nanunulak ka ba siya? Lagot ka. Oy, Jolene, nandyan na yung boss mo. Pumalik ka na daw. Huwag ka na daw sumali sa palaro. Lagot ka. Ay, hindi ko natanggal si Mama Alma. Eman. Ayun. Si Emma nanalo na kanina, di ba? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, nanalo na pala yan si Eman. Wala ko lang natanggal. Ay, naku. Naku, sayang. Ay, sayang. Ay, nanalo na si Nanalo na pala Emma. yan si Papa. Ayan, Oh, tinanggal nanalo na na. siya, tinanggal. Next na mananalo. Next. Huwag nang iyak, Kuya Jude. Huwag nang iyak, Kuya Jude. Baka may chance ka pa dyan. Pinaglalaban talaga ni Kuya Jude. Ayan na. Dali. Surab. Ayan, si Surab. Ayan, oh, nagtutulakan sila ni tita, oh. Ayan, sasabunutan pa ni tita yan. Silent partner, gumabol. Sasabunutan ni tita yan, yung mananalo. Asa na? Nanalo si Island Farm. Woo! Last one para sa Gcash. Mamaya, gutumin sa akin. Gutom yung pato mo, Kuya Jude. Wala yan. Shuffle. Ang daya sa ng pato gutom ko. yung Ayaw Last kaya tang panalunin 50 ng pato mo. Asa ng Ayan, pato ko. dali. I-cheer nyo. Nako, hindi nyo chinicheer eh. Lagi akong nananalo. Bakit ngayon? Pagod daw siya. Hindi nakatulog. Ano yan? Maliligo lang ba yung pato ko dyan? Wala, naglalaro lang daw siya. Ayun yung manalo. Mag-swimming na siguro yung pato ko. Andun na Napuyat si ka Conrado. ka-training. Diyos ko. Ang Napuyat ganda ka naman ng ka-training. costume ni Conrado. Ayun, panalo si Conrado. Oo, nalapag si Bicolana at kapatid Jenny. Conrado.
Ayan, Ano na kayo, next? mag-message kayo sa kay Jenny Galigar na na Jenny Galigar. FB. Jenny, ilapag mo yung FB mo diyan. Ilapag mo ang FB mo, Jenny. Ano yung Para next ma-claim palaro? nila mamaya. Kapatid Jenny. Ayan, so next na palaro niya, ano ba yun yung palaro niya? Jenny, asan ka na? Ay, nako po. Ano yung next Oh, palaro? sige. May tawag nito. Meron ako dito, box. Oh, Habang wala pa si Ma'am Jenny. Yael, Jenny, muna. asan ka na? Nako. Okay, what's in the bag ang sa akin? What's in the bag? What's in the bag? Ano po ito? Gamit po ito, gamit malagkit. Malagkit, dumikit. Yun. Yun. Maliit na bagay lang po siya. Gamit po siya ng mga babae. Pwede din pong lalaki, pero minsan lang po yung mga lalaki gumagamit nito. Ayan. Sige, What's sige. in the bag? What's in the bag? Rugby. What's in the bag? Rugby. Hindi yun. What's in the bag? What's in the bag? Ano to? Ano to? Ano to? Dali, dali, dali. Oops, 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 oops. May nanalo na. Awat, awat, awat. May nanalo na yan. Magkano yan siya? Ano yan? Anong napalalunan niya? 50 Gcash. 50 Gcash. 50 Gcash. Ang nanalo ay si... Ang mga hula nila, glue, gel, rubber pulbos, Nivea, lotion, tape, nail polish, powder, lubricant, panty liner, Rexona, lotion, face cream, lip gloss, cream, lip shiner, lotion, gigi, gel, tape, deodorant, nail polish. Ayun, si Loiza Vlog ang nanalo. Si Loiza Vlog ang nanalo. Wow, maswerte naman. Kanina nanalo din yan si Loisa. Ayan. Loisy. Ay, Loisy ba? Loisy. Loisy. Ayan, nanalo Ano si pala ang Loisy. sagot? Lip gloss? Lipstick. Lip. Lipstick. Ayan, lipstick. Eto po, lipstick. Akyat ka na, Jenny. Ano ang next na palaro mo daw? Dalian mo. Nako po. Asan na si kapatid Anong Jenny? next na palaro, Jenny? Lipstick, Kuya Jude. Lipstick. Hindi ka naman gumagamit ng lipstick eh. Kumakain ka lang ng lipstick ng jowa mo. Hindi ka... Kapatid hindi ka Jenny, ano gumagamit. ang next palaro? Si Kuya Jude hindi siya gumagamit ng lipstick. Kinakain niya yung lipstick ng jowa niya pag nag-kiss siya. Oo nga. Okay, Jenny, asan ka na? Ano nang next na palaro, Jenny? Ano 100 nga? Gcash. Ano nga? Dalian mo. 100 Gcash daw. Naalala ko lagi pula mo na bibig. O, di ba? Yung bibig ko naman yung nakita mo dyan. Jenny, ay nako po. Meron kang emoji race, bebe? Ano ko emoji? Sige, bebe. May emoji race ka, maganda 'yon. Mga mukhang Maganda yung tirang-tira yung mukha. Try ko ang emoji race. Ayan, may ano tayo ha, may Gcash tayo na 100. Ilan ang mananalo ba, Jenny Galigar? Nako si Jenny. Tutuliin kita ulit ba, Jenny? Nako. Tutuliin. Baka ito na manalo tayo sa 100. Paano ka ba mananalo, Kuya Jude?
100 Gcash daw, sabi ni Lizzie Gum. Ayan. Next game para mas makarami. Papakyaw talaga si Kuya Judo. Sana all, pang online class. Pang online class, sana all. La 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 la. Ayun, dali. Ayan, mag-emoji race tayo ha, emoji race. Naglo-loading Sana si manalo emoji. pagbili ng brief, sabi Ito ni na. Island Farm. Hindi ka pala nagbe-brief ngayon. Island, bebe, di ka nagbe-brief ngayon. Okay. Ilalagay ko lang pangalan ha. Ako, dapat manalo na tayo dito. Si Titas pa daw, hindi isulat. Ayun, talo tayo sa team biyahero. Laban kayo dyan, laban. Wala na, bebe lang. Hindi na nagbe-brief si sa Island Farm. Hindi na nagbe-brief na. Ang tagwano na. Viajeros. Dali lang ha, ilagay ko muna. Ayan, nagsusulat na po ng pangalan ha. Ayan, wait lang. Nagsusulat na ng pangalan. Sino-sino na yung isusulat dyan? Kapanord, Alma. Okay. Double. Conrado. Subusin natin premyo nila. Sino ba? Loisa. Nandiyan ba si Loisa? Nandito pa sila. Loisy Vlog. Huwag lumayas ha. Kasi baka hindi Yung kayo mga mapaglagay nakipagdikitan na. po yung kasali ha. Yung mga nakipagdikitan yung mga kasali. Kawawa Loisa. naman sila pag hindi sila yung nanalo. Tapos, Kuya Jude. Yan pala si Sir Jude. Maganda to kay emoji. Jude. ayan, mga pangit na mukha ng mga emojis natin. Naku! Nakahiya yung mga itsura. Okay na ba to? Easy. Tingnan ko lang. Okay, mag-emoji na tayo. Emoji race. Ayan. Di yata naka-share screen, baby. Ay, oo nga. Okay. Emoji. Ayan, mag-share screen pa po yung ating baby love, Annalyn. Bakit hindi magano? Tablet. Meron pa akong palarong pa-surprise mamaya ah. Ayun. Nandyan yung ano. Ayan, patamsak daw muna. Patamsak muna daw. Sige, patamsak na. Okay, share. Bakit Habang hindi inaantay ma-share natin screen? mag-share screen ng ating ano. Uy, nag-share screen na ako.
Ayan, patamsak daw. Ayan na, ayan na, ayan na. Palaro na siya. Ayaw niya share screen. Bakit to? Ha? Ayaw. Ayaw niya ma-share screen. Sayang naman siya. Ano din pala? Ayaw? Ayaw niya talaga. Ayaw talaga. Ah, sige. Hahula na lang tayo. Pinoy Henyo. Sige, mag-Pinoy. Ay, saglit. Hindi pa daw na-accept ni ano. Hindi pa pala na-accept ni Kaya Jenny naman Galigar. pala. Ayan, wait lang. Accept mo muna. Kaya, Akyat ka, Jenny, para maano, accept. you're now in the show. Walang ihian, Kuya Jude. Sige Walang na, accept ihian. mo kapatid. Kuya Jude, walang ihian. Pag naihi ka, naku, mamalasin ka. Mababawasan ng buenas. Accept mo kapatid, accept. Jenny, ay naku po. Mamalasin ka, Kuya Jude. Pag naihi ka, mababawasan ng buenas mo. Tarararan. Asan na si kapatid Jenny? Accept mo po, accept. Accept. Andyan na siya. The emoji raise. Andyan na siya. Nakipagdikitan po ba kayo, Bebe Loves Raquel? Nawala kasi si Raquel. Nagpalista lang yan siya. Nawala si sayang Loves naman. Raquel. Hindi kayo nakipagdikitan pala. Na-accept na ba, kapatid Jenny? Ayan na siya, ayan na. Ayan, ang gaganda ng emoji natin. Okay na yan. Tignan ko nga kung maganda yung emoji ko dyan. Pag hindi maganda yan, uuwi na ako. Naghang kasi ako, 100 naghang yung Gcash cellphone to ko. ha, 100 Gcash. 100 Pag Gcash. pangit yung emoji ko yan, uuwi na ako. Di na ako sasali. Ano kaya forma ng emoji ko dyan? Umiiyak yung kay Annalyn. Hindi ako na nanalo dyan sa emoji na Tawang-tawa yan. yung kay Kuya Bakit Jude. umiiyak na yung emoji ko? Ngumingisi yung kay Kuya Jude. Tignan nyo yung kay Kuya Jude. Ay, galit na galit yung kay Island Farm. Ala, nagmumura na yung kay Island Farm. Galit na galit. Si Tita, ayan na yung itulak mo si Kuya Jude. Si Tita. Parang ewan ko. Nagano yan si Tita. Ayan, Tita, dali. Ay, si Tita. Huwag mong... Ay, nanalo. Tita. Si Tita, 100 Gcash yan. 100 Gcash. Saan kaya akin dyan? Saan daw yung kay Jess dyan? Nanalo yung kay Tita. Ba, nakaano pa siya, oh, nakadila pa si Tita, oh. Oo nga. Dapat paliitin ng bewang. Walang bewang yung mga emojis natin. Ulo lang diretso.
Nakadila pa, bang. Yabang nito Yes. sa emoji ni at ni Bebe Loves Tita. Ay, yabang-yabang. Next. Dalawa to, di ba? Dalawang 100 Gcash. Jenny, ilan pa daw? Isa na lang. Tatlo pala, tatlo. O, O, tatlo itali mo 100 daw. Gcash. Sino? Ayan na, naapakan emoji ko, kaya di natakbo. Go, emoji. Nandyan ba ako? Si Lizzie Gomes daw, nandyan ba daw? Si Lizzie. Andyan. Ayan, tumatakbo. Ay, pagod na pagod yung kay Joanne, no? Pagod na pagod. Pawisan na pawisan yung kay Joanne. Ayan si Kuya Jod, oh. Aba, nag-kiss na si Kuya Jod. Layo-layo niya pa. Aba, nanghahalik. Dalian mo, Joanne. Unahan mo si Kuya Jod. Aba, ngumunguso si Kuya Jod. Ngumunguso si Kuya Jod. Sino nanalo? Nanalo si Joanne. Nalo si Joanne. Parang wala ata si ano. Si Lizzie. Nanalo si Joanne. Lizzie Gomes, nandyan daw ba? Tingnan ko. May isa pang Gcash Jenny siya. Galigar, nililista mo ba? Andyan na. Nakalimutan pala si kapatid Lizzie. May isa pa. Si. Naubusan daw ng emoji. Naubusan na daw ng emoji, kaya wala si Lizzie. Andyan na bibilis. Ano ang dulo? Ayan na, meron na. Galit na, oh. Tignan natin. Parang kakaiba yung emoji ng isa, oh. Sumusuka yung kay Kuya Jod. Sumusuka. Nahihilo. Nahihilo na yung Kasi kay ito Kuya na Jod. nakitman yung emoji mo. Ano to? Sumusuka ang ano ni Sir Jude? Ba, lumalaban kay Lizzie, oh. Si Lizzie na yan, eh. Si Lizzie na talaga panalo, oh. Ayan na. Nakasmile-smile pa, oh. Ang bilis ni North, oh. Hala, si Conrado, oh. Ayan, dali. Abo, Lizzie. Ay, nahilo yung kay Lizzie, kaya naunahan ni Conrad. Conrado. Si Gamer din siya, si Gamer. Makabili na ako ng lipstick, dami kong panalo. Conrad ulit yung panalo. Ano na next, kapatid Jenny? Tapos na ba? Yung 2 times swab. Anong palaro yan? Ang dalawang sub. Dalawang sub. Big 100. Natapos Kapatid Jenny. na yung sa Gcash 100? Wala pa yung Gcash. Tapos na yun po. Tatlo lang ang 100 Gcash. Ang nanalo sa Okay. Gcash is ano? Sino yung isa? Joan, Conrado. Sino yung isa? Si Loisy ba yun? Okay. Okay, next tayo sa palaro natin ng 50 Gcash ulit. Apat pala. Apat na 50 Gcash. Dito ba rin? Okay, dyan pa rin yan. Dyan pa rin. Sige. Apat na 50 Gcash. Go. Jenny, Apat asan ka na? Naku po. Maglilista ka ba? Go. Ayan, takbo. Share nyo ang 50 Gcash yan. Apat na 50 Gcash. Hataw.
Takbo. Nako, itali niyo yung liig ng emoji ni Kuya Jun. Takbo. Naglilista ako dito. Sige. Mas mabuti yun. Patay tayo sa mga nanalo dyan. Ayun. Ayun. Itali niyo yung liig ng ano ni Kuya Jun. Tumutukan na. Kuya Jopat. Nanalo Kuya Jopat. Ayun na. Congratulations, Kuya Jopat. Ayan, si Ate Celia daw hindi nasulat. 50G ka siya na. Kapatid Jenny. Nandyan ba si Ate Celia? Andyan. Sabi niya ako sa Andyan pala pajikan. O, pagkatapos. Andyan na. Ayan na. Pagkatapos nito, si Ma'am Celia, ilagay natin. Oo, matinding pangangailangan yan, Sir Jude, Sir Jake. Kuya Jopat. Ayan, napulabol sa Eman. Ang bilis naman, Eman. Ngayon may sombrero. Kuya Kim yata yan eh. Parang si Kuya Kim si Eman. Kasali natin si Ma'am Kuya Kim, Celia. ikaw ba yan? Magkano Ayan, to, Ma'am? Apat panalo to, na. no? Opo. Celia. Ilagay natin si Ma'am Celia. Nanalo si Eman. Jenny, ilista mo dyan yung kung magkano yung para sa kanilang panalo, ha. Baka malito ka. Oo nga. Kasi may doble-dobleng nananalo. Next! Another 50G cash. Nakalista ka ba dyan? Hindi ako naglilista. Ay, nako, Jenny, ha. Sabi ko kaganina pa. Sige, Tawa next. ka dyan. Share nyo na ang emoji nyo. Balit na. Kuya, kubra, wala gaganda ko ata. Kubra ba? Ano na saman? Ito. Delta po, so lang yung matapos, no? Ayan na. Takbo. Dali. Si Lizzie, oh. Aba. Dali. Ay, halo. Balikan daw ng super science na emoji yung kay Kuya Jun. Tumusuka na kasi yung kay Kuya Jun. Lasing yata. Sample natin, sample. Ako nga, Sir Jun, hindi nananalo. Ako yung host dito, hindi Lasing ako yung nananalo. emoji ni Kuya Jun. Diyan naman pa pala. Nakapasok to. Ang laki daw ng mata ng nanalo. Patayin na yan. Yan talaga na kay Sir Jun. Oh. Mabigat daw. Ipahabol sa aso daw yung kay Cupido, kay Kuya Sandy. Ipahabol sa aso. Dali. Emoji kahit ngayon lang. Dali. Sumusuka talaga yung kay Kuya Jun. Kuya Jun, nakainom ng tuba yung ano mo. Dahil Ma'am Lizzie Emoji ko mo. po, usok. Nakainom ng tuba yung kay Kuya Jun. Ay, ako si Jess. Naunahan ko. May sakit pa yung kay Jess, oh. Apat na. May sakit yung kay Jess. Palaro. Lumalaban kahit may sakit. Kapatid Jenny, ba ano yung laro ng 100 sub? Si Kulot na yung bahala kung paano niya, palaruin yung... Yung 100 sub ng biyahera. Ilan yung 100 sub? Isa, di ba? Dalawa. Ay, dalawa ka? Dalawa yung nilagay mo. Okay, sige. Ito na. For 100 sub, ang unang mananalo sa palaro natin ay magkakaroon ng 100 sub. Okay?
Gcash na lang lahat. Ano? Gcash lahat? Okay ba sa inyo yan? Okay ba sa inyo? Gcash na lang lahat? Mukhang pera talaga si Kuya Jun, no? Gcash talaga kay Sir Jun. Gcash talaga kay Sir Jun. Ganun na lang Gcash mangyayari daw. kasi Sir Jun ang manalo. Gcash sa kanya. Sab, kung pwede host, sige, ayun. So, Gcash ang lahat. Paramihan, Gcash ang gusto. Sige. Isang 100 Gcash, ay ano, apat na 100 Gcash, apat na 100 Gcash, apat pala, tatlo lang yung sinabi ko. 100 Gcash. Apat na 100 Gcash. Okay? Apat na 100 Gcash. Okay. Game na ba? Game na? Game na? Game. Okay. Hulaan nyo kung sino ang best friend ni Jenny Galigar. Sino ang best friend niya na palagi niyang kasama? Hulaan nyo, 100 Gcash. Nandyan yan lagi sa kanyang sa kanyang tawag niyan, sa kanyang mga Bakit upload. napunta ako dyan? Si Sir Jun din ay pangalan ko. Hindi kami best friend. Dali na. Nandyan yung pangalan niya sa kanyang mga in-upload. Ako, bala kayo dyan. Jenny, tignan mo kung sino nanalo. Jenny, tignan mo Meron sino na, nanalo. meron na. Sino na si Lailia? Si Laija. Si Lizzie Gomian. Lizzie Gomian. Complete si Mark Leopoldo Calvo. Mark Leopoldo Calvo. May kalbo yan. Hindi pa po siya kalbo pero ready na po yung kanyang sarili Si para Lizzie tanggapin Gomian. kalbo siya sa uli. Ayun, nanalo si Lizzie. Gong. 100. Sa Paula ka pala may Si Liz, sa Paula ka maswerte. Yan. 100 Gcash. Ayan, so next. Nahuli si Kuya Ivan. Nahuli si Kuya Eman daw. Okay, next. Walang kalbo kasi siya sana yung nauna. Sino or ang main channel ng isang kasama namin ngayon dito sa live? Ano ang main channel paunahan yan. Ano ang main channel ng isa naming kasama dito ngayon na babae? Dali. Kompleto. Main channel main Dapat channel. complete yan, Kompleto dapat. Bakit hindi ka nag-type? Anali! Bakit hindi nyo alam ang channel na yan? Yan na siya. Kulang. Anak ko, Dapat Diyos ko. tama yung dapat yung pagkasulat tamang-tama Bakit kulang? Kulang yan. Walang mananalo. Ayun, may nanalo na. May nanalo na. Si Si Kuya Dana Jun. Wong. Si Jolene. Asan Jolene ang kay nanalo. May nanalo na. May TV pa po sa NAS. Congratulations. Wait lang. May kulang. Nauna yata si Lizzie. Sakto yung kanyang spelling. Lizzie Annalise Laija. Mix Ay, oo, si Vlog. Ma'am Lizzie Gong.
Ayun, nauna si Lizzie Gomes. Ay, oo, Annalise si Ma'am Lizzie Gom na Mix una. Vlog TV. Ayun, Aba. tamang-tama yung kanyang yung kanyang pag-spell. Yung Annalie po, merong S. Yung Annalie, merong S at saka quotation. Yan. Ayan. So, nanalo si Lizzie. Okay, next tayo, next. Si Kuya Sandy. Ka na, Oh. ha? Si Kuya Sandy. Sa Sandy. Okay, next tayo, next. Isang 100 Gcash pa ulit. Okay. 100 Gcash ulit. Ano ang hawak ko ngayon? Ano ang hawak ko ngayon? Hulaan nyo, ha? Pag nakikita ko po ito, nagugulat talaga ako. Ano yun? Ano ang hawak ko ngayon? Nasa isang kamay ko. Nagugulat ako pag itong nakikita o tinitignan ko eh. Lapis, kumot, sipi, lapis, cellphone, stop! Stop! Meron. Salamin? Meron. Hello. All. Mirror. Salamin. Sino yan? Loisa. Si Loisy. Loisa Vlog. Loisy Vlog. Ay, Loisy pala. Bakit Loisa lagi? Naka 200 na din si Loisy, ha? Namamakyaw nga eh. Namamakyaw nga. Kanina Kaninong nanalo team din yan yan. si Dalawang Loisy? 50. Kaninong team yan si Loisy? Abangan natin kung saan siya dadaan. Atay, kulot-gulat ka dyan. Pag ito kasi kaharap ko, nagugulat talaga ako. Kasi maganda daw siya. Naka 300 na si Loisy. Kapatid Eman, parang mahina ata ang signal natin dyan. Palagi kang nahuhuli. Ayan. So, kayong, wait lang. Jenny Galigar, ikaw na magpalaro ng isa. Dali. Ano yung palaro Bigay ko? ka ng palaro. Kita mo na, host na, hindi pala alam kung ano yung ipapalaro. Naku! Dali! Magpalaro ka, isa. Dali! Wait, ang net is kapatid Eman. Dali! Dalawa na lang, diba? Nanalo ka naman ng Gcash, kapatid Eman. Dalawa na lang, diba? Opo. Ayun. So, dalian mo na, Jenny. Huwag mong bubulungan mga kaibigan mo, ha? Baka sila manalo. Dali lang, mag-iisip muna ako. Ay? Hula mo ng litso ng manok mo ang presyo. PM toll. PM. Langit, lupa. Ikaw na. Wala akong maisip. Dalian mo, Jenny. Nako. Ikaw na. Lumabas ka dyan sa lupa mo. Mag-what's in the box ka dyan. Anything. Wala akong back dito. Eh, kung ano man, what's in the bottle? Dalian mo. Naka-ready na si Annalie, oh. Mananalo pa yan. Dalian mo. Talaga ako nananalo, ha? Huwag niyong hulaan kung ano yung kulay ng brief ni Jenny kasi wala yung brief. Dali na, Jenny. Ano ba to? Sige, hirap. Ang hirap na ano. What's Ay. na lang, Kuya Jenny. Ay, hindi ready yung host natin. Wala akong ano. Ito na lang, ito. Ito, saglit na. Sige na, go.
Ang price ng ano na lang, ng B8. 100 nga. O nga, walaan yung price ng B8 ng 500 to 1,000. 500 to 1,000 daw. Paunahan. 500 to 1,000, hulaan nyo daw. Ah, Number yan, number. 100, ay, 500 Number po, to number. 1,000. Annalise, sali ka, bibi. Dali. yung price nito, 800, 650, 800, 350, 345, 501, 689, 600, 750, 800, 347, 950, 685. Mag-isip ka na ng isa pa dyan. Dalian mo. 900, 1,000, 550, 555, 686, 890, 599, 991, lahat ng butal, ganahin mo na. 698, 600, 551, 992, na 590, nako, nahingal na ako ah. 666, 657, 600, 699, 700, 699. Mahilig sa 99 yan si Kuya Jude at saka 6. 552, Medyo may malapit na. Medyo may malapit na. 899, 599, 553, 788, 550, Malapit 6700. na. Lumampas. Malapit na si Ma'am 900. Aileen. Si Ma'am Aileen sana malapit na eh. 870, 870, 650, 465, 554, 680, 550, 799, 855, 866, 555. Ma'am Aileen, malapit ka na kanina. Nako po! 653, 553, 855, 698, 998, 549, 556, 810, 455, 955, 543, 550, 699, 755, Matag na lang koklo. 840, Nasa 800 lang. Walang ano, para mabilis na. 850, 658, 557, 655, 878, 999, 901. Bato, Hindi lalagpas ng ano, hindi lalagpas ng 900. Basta nasa 800 plus. 500 to 800 plus. Ano ba talaga? Bigyan ko na nga ng clue, nasa 800 plus lang. Ay, wala. May limit ang pag-comment. Ayan, dalian nyo. Ano na, Jenny? Asa na ang nanalo dyan? Nasa 800 plus lang nga. Wala pa. Talaga ba? Wala pa. Dinawong, malapit ka na. Jolini, malapit na. Nasobra lang. Tignan mo yung mga comment. Tinitignan ko na. Wala pa akong nakita sa sinabi ko. Jolini, malapit ka na kanina. Sumubra, malapit ka na. Nasa 800 plus lang tayo, hindi aabot ng 900. 844, 802, 820. Nako, baka lumampas na dyan, Baby Labs, ha? Baka hindi mo nakita. Meron na nakaula. Oh. Anong Meron na. number? 836 si Jis Polison. 836,
Tignan ko. Si Tignan Jess, ko kung si sino Jess yun. Pulison. Si Jess Pulison. Eight May 86. nanalo na daw, may nanalo na. Naku. 836. 836. 836 daw yung number. Si Jess Nakaready na yung Pulison. next mo na palaro. Nakaready na next mo na palaro. Congratulations, Jess Polison. Yun, namamakyaw na rin si Jess, oh. May nanalo Tama na. May nanalo na. Okay na. Tapos na ba? Okay. Layo ko. Aba, next. Ano nang last na palaro? Last na tayo na palaro ko. 5 Palaro tigo. pa ba? Apat Bokeh na si to. Kuya Jun. Apat naman yun. Bokeh si Kuya Jun. 4 na, kulot. Ha? Okay na po. 4 na. Ay, 4 na pala yun? Opo. Parang nagigigil pa ako eh. Si Tita, oh, nagtatype pa. Tita, Ayan, so tapos na. everyone, thank you po. Ayun, okay na ba? Tapos na ang lahat? Si Tita, nagtatype pa. Tita! Umabol si Tita. Go, Tita. Go. Si Sir Sandy, umabol pa. Ayun, tapos na. Hindi na ba? Nagkuhan na ako kasi ano na. Back to work na tayo. Back to work. Ayan. So, thank you everyone. And Thank you, ayun, thank you. congratulations sa grand live stream ng Bye. ating host, Jenny Galigar. And thank you sa pagtulong din sa host natin na Bebelab sa Annalie Mix Vlog. So, Thank you. supportahan niyo po yung kanilang mga channel. At the same time po ay lagi po kayong sumali sa kanilang mga LS para po mas mapabilis ang pag-angat ng inyong mga channel. Okay po ba? Thank you everyone. Bye-bye. And thank you. Back to work na ako. Sige, sige. Bye-bye, everyone. Thank you. Ayan, thank you, Bebelab sa Annalie. Okay, welcome Walang po. panalo si Annalie. Bukya. Ako bahala sa'yo mamaya, Jen, Annalie. Parang Ako na bahala mamaya sa'yo. Parehas kami ni Sir Jude nito. Bye everyone. Ayan, no, si Kuya Sandy, talo na. Wala na. Tapos na Kuya Sandy. Sir Sandy. Bye everyone. Bye. I-send mo sa akin, Jenny, yung organized na pagsulat, ha? Yung para sa'yo. Jenny. Maraming salamat sa lahat ng umatin sa Grand LS ko. Nagmamadali na kasi si Robin, no? Uy, tabi mo yan eh. Sasakyan na dumaan ha. Wala na, wala na yun. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Bye-bye, kapatid.
Hindi mo na pa naman to, ano, hindi pa man to naman. Sige, Dal.